nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radyo, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pagdisinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kon anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan. Kataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo! Oras liway WB Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time at 35 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang hapon. Maayong hapon Pilipinas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, reyon sa Western Visayas, kagkung sa dinman nga bahin sang kalibutan. Welcome sa itong kabilang tuntunan ng Bombo Reports Afternoon Edition. Subong hapon ninyo makaupod si Bombo France, Andrew Burgos. Mag-up na kita tub-tub taknali sa isang sini nga hapon. Kagita man na pag-updan sa atong mga Bombo correspondents kag Bombo Patrol reporters. Babatian kita sa 6:30 sa lilisuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website ng Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang mabatian, matano magkikita sa Facebook fanpage ng Bombo Radyo Bacolod kag sa YouTube channel. Makita ninyo dirang live feed nga ginidulong namon sa inyo kag para mapalapdag ang mga mainit nga balita. Just click like and share para malabot ang atong mga kuturan sa dinman nga bahin sang kalibutan. At ang subong sang Sabado, Nobyembre 27, tuig 2021.
Kag subong hapon mga kabombo ato man ni makaupod no ang iloy isang biktima no ato ni supunan ang kainatong balita no nga namising ang isa ka minor de edad nga taga Barangay Banago kag nasakwan sa City High Takuling. Subong hapon ato man ni makaupod ang iyang iloy nga kilala kay Baby Jane Caldino. Sige, so this time aray sa piya kaninyang iloy sine no kag ato man ni hibaluon kung ano gid man ang matutuod nga istorya sa likod sang pag-abduct sa iya nga bata. Sige, so arin sa piya kaninya Ma'am Baby Jane, good afternoon. Kaupod mo subong si Bombo Andrew and welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Hello, ma'am, may hapon. Kaya po. Yes, ma'am. Good afternoon. No? Kaupod mo subong si Bombo Andrew. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Ma'am Baby Jane, so pwede mo ni sa amon may istorya kung paano ini si ang imo nga anak, no? Kung confirm gid man ning imo nga anak nga gin abduct sang a certain person nga gin kilala kay Sherwin Trava, Ma'am Baby Jane? Oo. Nang napangita na sa namon sang gabi na kayo may nag-ano di sa ako niya magin bit-bit ko nung bata ang laki na ginbit ang bata ko. Oo. Siyawan ako pangita si alin sa kagahon wala pa siya mo nagali na patabo ako sa tagali sa kwan sa Takuling. Oo. Pero kabalo ka mo ni ma'am nga gindala siya ma'am. Paano ma'am? Din ka mo kahapon nang namulad ko sir. Oo. Na gabi na kami nakaano kay nakaano ding pakaisa yang kilala to ni Bula ni Bibian. Si okay. kilala ya niya kinang ano sang papa kumigo. Oo. So bali ma'am paano ini ma'am nakilala ma'am permi na nagakadto ang lalaki na ma'am? Hindi talagsa lang. Oo. Pero anong pangalan sang lalaki ni ma'am sang pagkilala niyo ang pagpakilala dira sa inyo ma'am? Sherwin man. Taga diin gid sa ma'am. Taga ano na ko nun ng bago. Taga Bago. Oo. Oo. Also ti kahapon, ano oras yun na lang ni nahibaluan nga ang imo nga anak gindala na ni certain Sherwin ma'am? Alas 9 ko no kanano gid nga ako nga pakaisang bana ko. Alas 9 ko na saging kuha. Oo. Alas 9 saging kuha sang gabi. 9. Sang gabi. Hindi. Sang aga pa? Sang aga. So, tikalawing nagali, ma'am, pila naka-oras siya. Tips ang pagka, ano oras mo na lang nahibaluan nga si ang anak mo gindala na ni Sherwin eh? Hapon na. Okay, tapos, oo, pagkatapos, ma'am? Nang nakaano na kami, kay naging kuha na namon ng blata sa backup tree. Oo. Kay isang gabi, naglakad na kami na mo sa backup tree. Wala pa 24 hours, hindi pa puli kami, kaya hindi pa hindi pa pwede. Oo. Isang ugto, nagbalik kami alas 10. Ano man kami to kuha sa police station sa backup tree. Oo. Mo to pablata na sa namon, tiging kadto, di ang ako niya nga bana, tiging kuha man sa interview man sa Okay. Te ma'am lang ano ni ma'am lang permi na lagsa lang na nagakadto si Sherwin. Pero kilala ni siya sang anak mo. Paano ma'am gin-imbitar yung bata mo? Anong ginistorya? Ano ning istorya ma'am? Ay may pakaisa na di sa mo, may pakaisa na sa nga ginakadto-kadtuan. Oo. Nag-ayo na ang Sherwin na ka sa bana ko nga nang diri lang ko anay kay hindi ko kakadto kay kay Butoy kay ginang kwaktay ako na ginaubos di kasi nag-ayo sa kay sa bana ko tigin tatap man sa bana ko kuan man mo nang mayo man ang bana ko kay gakuan lang sa gaano man sa balahaw kay migo man sang sang iya pa ka isa tigin man sa gintatap man sa. So kada sano da siya ma'am gakadto si Sherwin ni ma'am? Nung asang kadapon sang gabi di sa. Te ano ang istoryahan na inyo? Wala ko kayang bana ko na vlog ga istorya man. Okay. Wala ko na kay gapamulad ko ya sir. Oo. Sa ugahan. Paano sila nakilala na isang bana mo ma'am? Nang kay Butoy na.
Kaya pakaisa na siyang nibutoy. Oo. Siya muna ano sa samon nga, kaya na, ano yan na, nagpungko sa balayo, gipapungko sa bana ko. Sigin, doon na, ano yun na bala, doon na, ano yun na bana ko, nagkadto naman di sa. Si Mana, sa isa ka, ka isa man sa magkadto, di ah. Oo. Okay. Oo. Sige. Yan na Ma'am, tayo. Ma'am Baby Jane, pwede mo ni mama tagaan sang jutay lang nga kasanag dira ma'am ang imong ay do ka dulom gid no? Pwede lang kami kapangay sang suga dira ma'am. Para man namon. Okay, sige. Oo. So Ma'am Baby Jane, ti subong pagkahibalo mo nga muna ning natabo kay sa anak mo. Paano mo nahibaluan nga ginbilin lang siya gali sa may City Heights ni? Okay, wala kami gani ka, kay nakabalo na kami nga, amo na tabo sa bata ko eh. Oo. Ti ma'am, ang bata mo to subong may lang kay buhi. Tapos, oo. Yung yadi amay kay mo nang natabo sa iyo. Oo. Plans lang gani ma'am ka magulutod gani ma'am? Kapila ni siya nga bata? Ikatatlo. 4 ka bilog kabataan mo no? Ika-3 ni siya. So nag-eskwela pa ni si Nine? Oo, grade 3. Grade 3. Oo. Oo. So, ma'am, ano pag idang gabulig-bulig man na si Nine sa imo? Oo, gabulig man sa banta sa mangod ya. May mangod sa nga 4 ka tuig. Ahay. Mula na ginabantayan niya. Isang gada na. Napangita yung ma'am si Nililiin. Pambot. Oo. Tika, po man pagkadula, nag-ano ka mo, nagpangitang-ita ka mo? Di pa ka mo nagpakalabot, ma'am, sa pangita, ma'am? Sa baybay, kaya paligo sa baybay, Oo. sa pakaiso. Tanan din nga, namon, igin pangita sa. Kaya kung gambal ang namon niya, pakaisa diyo. Nga gindalagi sa iya sang Lalaki? Lalaki. Pilas la kabilog, ma'am, siya lang na isa nagkadto da kahapon? Ari mo lang sa tupad balay namon, mamu ay zero. Oo. So bali pilas sa ma'am, siya lang gini isa nagdala o kung may upod siya. Nung bata umala na gindalaya, kaya mo mala ng kaya mo manadula mo. Oo. Pero si Sherwin lang ning isang naghagad sa kanine. Oo. Tapos why siya nagambal kung din sila makadto o kung nagbilin man sa mga mensahe da nga malakat kami? O kung naglisensya? Waay sa naglisensya kay gintagwan sa kay pangitan sa gintagwan sa. Oo. Nya bibilin ko na ang bata. Dising ko bibilin mong bata wala di. Tapos pagdugay ginpatayan na. Oo. Ti ma'am ano ni ma'am ang plano yung ma'am nga gindalay si Nine? Ano ning tinutuyo ni Sherwin ma'am? Butoy ko kabalo kay hilig mo sa bata, dugsing. Oo. Napabayaan mo na naman, dugsing mo kasi ang bata ko na man na mo, hango pa man na sa mga amigo na ni Papa yata. Okay. Ti ma'am sa subong pagtanaw nyo kay Sherwin, ano ni siya ma'am? May diferensya ni sa paminsaro no kung wala? Normal man ni siya ma'am? No, mama, sa mga kadto di Oo. Galing na lang bala kay nga bit sa bata kuya. Ay wala ko ya kabalo kay gapamulad ko mo. Oo, okay. Ti ma'am anong plano niyo ni ma'am kay amo na ning natabo no kay kag sabasi man sa impormasyon nga nabato namon, nag-surrender ni siya sa Bago PNP no sa kapulisan dito sa Bago. Kag ibaylo diri siya subong sa isa ka police station diri sa Bacolod. So ano ni ma'am anong plano niyo? Pasakaan niyo ni sa sang kaso? Pasakaan sa namang kaso, kay na lang ako sa bata naman, kay kung minuli ka lang bata naman, hindi na siya mapasakaan kaso, ay dambalang amay na, mahuli lang bata ko, lipay na sa nina, sa magpasaka kaso, taga naman na buhat ya, pamampasaka kaso ko, no? Ang bana ko. Oo, okay, sige. Pero mama, anong istoryahanay nyo dira sa inyong mga himata dira, no? Kay because nga si Nene, do hindi ito maayo ang sitwasyon niya subong no tindo kaluoy man sa bata. Physical gani. Gusto na lang namon ano. Oo. Kaya sige no. Pero ma'am ano ginadagan ni ma'am nga lugar ang inyo dira ma'am? Puro Kitahanon, Barangay Banago no? Oo. O pila ka na gani ma'am?
ng 42. 42 years old, no? So, ang amay mo gani, pangalan sa amay mo gani, asang nga bana mo gali? Sorry. Ayan. Ayan Caldino. Oo. Oo, okay. O, so, di ma'am, ang anong istorya na inyo sang iyang amay? Kay, siyempre, kilala siya sang amay. Miguhay sila. Wala mo ko lagay sila, man lang istoryan. Oo. Istoryan, na sila ko no. May ipadala yan ako ng bata ko sa Manila. Ang sinini na. Kay nga ako, no? Ambot kay wala ko ano kay sila nagasoyan kay ko gapamulad ko sa mo. Oo, ma'am. For how many years ka na, ma'am, nga nagapamulad man, ma'am, sa ugahan, gani, ma'am? Amo lang ginang inyong palangitan-an, no? Oo. Kaya naman katuig, ma'am, nga nagapamulad, ma'am? Dugay na Pila na ka year. Oo. Ay. Sige, no? So, sinini, to subong, kamusta to, ma'am? Ano ang balita nyo, dira? Kamusta ang sitwasyon sa anak mo? Ano man sa kuno bata man sa kuno Ay. ano man sa kay Oo. wala ko man ko to kasulod kay ang tupad balay ko lang ng ano kay nagano po ko sa barangay. Oo. Nagkadto. Oo. Okay. Sige. So, ma'am, panawagan mo na lang gid sa suspect, no? Gaanta ka tsansa nga ipabutyag mo ang imo nga balatyagon sa suspetsado nung naging kilala ni kay Sherwin, Mama Bibi Jane. Dalang ko kay ara naman na. Di ba basta ka sa namong kaso. Oo. Oo. So, desidido gid, ma'am, desidido gid ka mo. Oo. Okay. Sige. So, sige, ma'am, no? But this time, at least bala, no? Nakitaan pa kag may conscious pa sa'yo, no? May animo pa si Nene, ang imong anak, pagka sapuan sa iya. Okay, sige. So, ma'am, Baby J, no? Salamat, gid. Salamat, gid, sa tiyempo mo, no? Kag God bless you, ma'am. Pangamuyo lang, gid, Oo. Okay, sige. Salamat, gid. Salamat. Oo. Madamo ko salamat, no, sa kay Ma'am Bibi Jane Caldino. Amo ni ang iloy sang anak, no, nga ginaaligar nga ginabilin lang, no, o kung ginhaliid lang dito sa City Heights sa may barangay Takuling. O di way pa ni hindi pa ni matumod, no, kay tungod nga kung ginahimusla ni siya bala ni Serte na Sherwin, no, kay because ang sitwasyon sang bata ni nga 9 anyos, may pilas ni siya sa ulo. Okay, mahilang kay pagkasapwan to sang lalaki to dito sa may City Heights man, no, sa mga nakakita sa iya, conscious pa man. Pero sa bahin man sa suspect ni, no, kung Sherwin gid man ang tutuod mo nga pangalan, no, kay base man sa mga nag-post sa social media, base ginhimo-himo ilan niya nga pangalan. Kung sino man nga tawo ning tutuod mo nga pangalan, ang mambal lang gid namon sa imo, tani kutoton ka sang konsensya mo. Wala animo nga bata, 9 anyos. Nagapangita man isang ibulig sa ginikanan kay tungod nga pigado man. Deso naman mismo sa Iloy nagapamulad lang gid sang isda para ang mga sa ugahan dra sa Barangay Banago. Ikaw kung anong nagsulod nga panulay sa pinsar mo da, why mo gid huna-huna ang imo nga ginobra? Tanuwa ang epekto sa imo nga ginobra. Subong bate ko do nagsurrender man siya, kag subong ara naman sa kustodiya sang mga kapulisan. Diba, sige, transport na ini siya sa Police Station 6. Diba, pa lang dara na may baluan kung ano gid man ni ang tuyo kung nga agin dalaya ang 9 anyos nga kilala lang naton kay Nini. Baluan pa na, no, kay may mga medical examinations pa na ako, mga pag-test pa na tanawon na sa akong rape yagid man. Sige, time check. So, kita minutos na nakaligan sa taknang alas 5 sang hapon. Mga kabombo, may dugang pagkikita ng mga talakayan. Pero at least na magatag ko na isang plani ng mga importante nga mga panumdom. Bombo Radyo Bacolod. #1 Fast Paradyo Bombo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira
amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdom gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet ukon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sa malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post ukon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malaing nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM.
Subong nga may aras ang coronavirus pandemic. Isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin may nalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ito ang maayo nga pamatasan. Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga indi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga maginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya. Subong nga may aras ang coronavirus pandemic. Isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin may nalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man Kolon. Paradyo Bombo. Time check, 59 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang hapon. Mga kabombo, dugay-dugay, magasugod na kag mag-aara na nga ton nga Bombo News Center para sa ton nga Bombo Network News. Ang news center magadulong sa to sa mga mainit, labas, kagabago nga mga balita sa nasyonal, kag internasyonal. Subong ginapuhag naman ang pilahan naman ka mga kapungsuran kay because nga may panibago naman ning variant sang COVID-19. Kaginingadla naman ning Omicron. Ang Omicron ika-16 ini nga letra sang Greek letters, no? O kung ginatawag ni siya nga super variant nga nagali naman mismo sa sur nga bahin sang o kung nabagat ng gabahin sang pungsod Africa. May pila ka mga kapungsuran nga o kung mga kaingod sang South Africa ang nag-undergo no o kung gipaidalom sa mga travel ban, especially sa pungsod Estados Unidos kag sa bahin sang Europa. Kag especially kita diri sa pungsod Pilipinas, nagapangaman man kay base pa lang kita diri ang masudlan.
Time check alas 6 punto na kagyari na atong Bombo News Center. Sa 24th KBP Golden Dove Awards, Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast at Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ika-27 sa buwan ng Nobyembre, araw ng Sabado, 2021 sa ulo ng ating mga balita. Vaccine manufacturer, sinisimula na ang paglikha ng bakuna laban sa COVID-19 Omicron variant. Ang gobyerno naman magsagawa ng second round ng 3-day vaccination drive. Ang Pilipinas patuloy na igigit ang karapatan sa exclusive economic zone ng bansa kahit pa pinalalayas ng China ang BRP Sierra Madre doon sa Ayungin Shoal. Samantala, sa adjusted retail prices naman ng karamihan sa Noche Buena products, walang naging pagbabago ayon yan sa Department of Trade and Industry. At nasa 53 million pesos na halaga ng droga doon sa Negros Occidental ang dinispose ng PIDEA ayon huyan sa utos ng korte. Sa ating international news, sa bilang ng mga bansa na nagpatupad ng travel restrictions sa dulot ng COVID-19 Omicron variant, patuloy na dumarami. Sa ating balitang palakasan, banggaan ng Los Angeles Lakers at Sacramento Kings nauwi sa 3 overtime. Pero Lakers kinapos pa rin, natalo pa. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buda. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Sinisimula na ngayon ang vaccine manufacturer sa iba't ibang panig ng mundo ang pag-aaral para dito sa bagong COVID-19 variant na binigyan ng tawag na Omicron variant. Matatandaang na-detect ito sa South Africa bago pa man kumalat sa iba pang mga lugar na kinabibilangan ng Israel, Hong Kong at Belgium. Itinuturing ito ng World Health Organization o WHO bilang variant of concern na posibleng mas nakakahawa at kayang makapekto na sa bisa ng available na mga bakuna sa iba't ibang dako ng mundo ngayon. Ayon ho sa kumpanyang Moderna, maaari nilang makumpleto ang human trial sa kanilang bakuna sa loob huya ng 2 buwan. Ngunit ang manufacturing ng naturang vaccine ay tatagal naman ng ilan pang karagdagang buwan. Para naman sa Pfizer-BioNTech, kakailanganin daw nila ng 6 na linggo o katumbasuya ng 1.5 buwan bago makadevelop ng angkop na bakuna. Maging ang Johnson & Johnson at Novavax ay nagsimula na rin ng kanilang pag-aaral ukol pa rin dito sa Omicron variant. Samantala, nagpahayag ng suporta ang Philippine Red Cross sa National Vaccination Day dahil target itong magbigay ng higit sa 50,000 doses sa buong bansa mula Nobyembre 29 hanggang Disyembre 1. Sinabi ni PRC Chairman at CEO Senator Dick Gordon na patuloy silang magiging kaalyado ng gobyerno pagdating sa pagbabakuna dahil ang Philippine Red Cross ay may sapat na manpower, resources at commitment na tumulong na protektahan tayo laban sa hindi nakikitang kaaway ang COVID-19 virus. Anya, dapat sama-samang ipanalo ang ating digmaan laban sa COVID-19. Ayon pa sa PRC Health Services, nilalayo nilang magbigay ng 53,670 doses para yan sa mga nasa hustong gulang, nagbibigay ng primary at booster shots at mga minor de edad na 12 hanggang 17 anyos sa mahigit 47 PRC chapters sa pamamagitan niya ng operasyon ng 17 bakuna centers na nagtatarget naman ng 15,850. 12 bakunang bus naman ang nagtatarget ng 15,150 at 29 na bakuna teams na nagtatarget ng 22,670. Magpapakalat din ang PRC ng 600 volunteers sa buong bansa na binubuo ito ng mga manggagamot para sa screening at pagsubaybay, pangangasiwa, mga bakuna, mga voluntaryo para sa pagpaparehistro, crowd control at pamamahala ng linya at ang mga miyembro ng pangkat ng ambulansya.
Samantala, layunin ng National Task Force o NTF against COVID-19 at National Vaccination Operations Center na magsagawa ng karagdagan pa na 3 araw na vaccination drive na gagawin sa Disyembre 15 naman hanggang 17. Ito ay bukod pa doon sa schedule na 29 ng Nobyembre hanggang Disyembre 1. Ito ay naglalayon mga kabombo upang maging fully vaccinated na ang mga kababayan ho natin na nasa 54 million katao bago pa matapos ang taong 2021. Ayon kay Dr. Beverly Ho, siya ho ang Director 4 ng Health Promotion Bureau and Disease Prevention and Control Bureau na nasa ilalim ho ng tanggapan ng Department of Health. Sinabi nito na hindi pa malinaw kung ilan ang target nilang mabakunahan sa ikalawang round. Nauna nang ibinaba ng gobyerno sa 9 milyon mula sa paunang 15 milyon ang target sa 3 araw na vaccination na mag-uumpisa huyan sa Lunes sa gitna na rin ng kakulangan ng mga hiringgilya na gagamitin para sa mga tuturukan ng bakuna. Naantala ang pagpapadala ng syringe na binili sa pamamagitan ho ng UNICEF dahil sa global shortage. Nauna nang sinabi ng departamento na makakabili ito ng 44 na milyon na 0.3 ml na syringes mula huyan sa UNICEF. Nagsimula naman ang UNICEF na maghatid ng mga supply ng naturang karayom sa mga bansang mababa at mas mababa pa ang kita sa ngalan ng pasilidad ng COVAX noon pahong Pebrero ng kasalukuyang taon. Pinalakas ng Pilipinas ang pagbabakunan nito laban sa COVID-19 sa gitna na rin ang pagkakaroon ng marami pang variant na nalilipat o nahahawa yung mga tao. Gayon din para ligtas na buhayin ang ekonomiya na naapektuhan po ng pandemya. Nilalayon din ng mga otoridad na mga siwa ng hindi bababa sa 1.5 milyon araw-araw na COVID-19 vaccination. Kaugnay ho niyan, narito pa ang dagdag na paliwanag ni Dr. Beverly Ho, Director 4 ng Health Promotion Bureau ng Department of Health. Ito po ay bunga ng ating consultation this week with our local chief executives, lahat ng mga governors at mayors ng municipalities at cities, at yun yung napagka-agrihan na we wanted to increase access to the vaccines at patuloy pa kasing may mga dadating na mga bakuna in the next few weeks, so isa-stagger, so meron tayong first round nitong November 29, 30 at December 1, tapos magkakaroon din po tayo sa December 15 to 17. So dapat ready po tayo for our happy Christmas, wala nang dahilan na hindi tayo makahabol na hindi mabakunahan po. Yun po, ang decision is we want to expand more days at yun po yung dahilan kung bakit nagkaroon tayo ng 2 rounds po. So kung mas marami po sa 9 million yung dumating, kung 15 million pa rin yung dumating at nagpabakuna on the first 3 days, okay na okay po yun sa atin. So we are just really being very aggressive about yung mga kailangan natin gawin para bago mag-Christmas, marami-rami po yung nabakunahan. Tinig ho yan ni Dr. Beverly Ho. Siya ho ay Director 4 ng Health Promotion Bureau and Disease Prevention and Control ng Department of Health. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, ang Pilipinas patuloy na igigiit ang karapatan sa exclusive economic zone ng bansa kahit pa pinalalayas ng China ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Dennis, hindi nagbabago ang posisyon ng gobyerno ng Pilipinas kahit pa pinaalis ng China sa Ayungin Shoal ang ating BRP Sierra Madre. Sinabi ni Acting Presidential Spokesman Secretary Carlo Nograles na patuloy na hindigan at igigiit ng Pilipinas ang kasarinlan at karapatan nito sa ating Exclusive Economic Zone o EEZ sa West Philippine Sea. Ayon kay Nograles, paulit-ulit na binabalikan ni Pangulong Duterte sa mga dinaluhang mga summit at United Nations na ang UNCLOS at arbitral award ang dapat na mangibabaw sa usapin ng pagtangka ng China na angkinin ang teritoryo ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sa halip na humingi ng paumanhin ang China sa ginawang pambubomba ng tubig o pag-water cannon
sa Coast Guard o sa pamitan ng Coast Guard ng China sa ating dalawang supply boats ay pinagpipilitan pa nila na kanilang teritoryo o tayo pa ang trespassing sa ating sariling ika nga ay teritoryo. Yun man, iginit na rin ni Secretary Delfin Lorenzana ng Defense Department ng China ang trespassing dahil nasa loob sila ng ating teritoryo. Na ito ang bahagi ng pahayag ni Secretary Nograles. Alam niyo, paulit-ulit namang binabalikan lagi ni Pangulong Duterte, no? Sa mga summits, pati na rin sa pagsalita niya sa United Nations, binabalik-balikan natin lagi yung UNCLOS at yung arbitral award. So doon po, napakaliwanag po na kabilang po yan sa ating EEZ, kabilang po yan sa ating teritoryo, at we will fully exercise our sovereign rights over our territory. Yan ang bahagi ng pahayag ni Secretary Carlo Nograles, ang acting presidential spokesperson. Bombo Raymond? Yes, Bombo Dennis. Ay wala na bang iba pang mga hakbang na aasahan tayo dito sa panig ng gobyerno ng Pilipinas dahil doon nga sa development na yon, wala man lang bang kumbaga kung nasira yung supply vessel, papagawa ba ito ng China, Bombo Raymond, o ng gobyerno ng Pilipinas? Dahil nga supply vessel naman ito, inupahan yata ito, Bombo Raymond. That's right, dahil ano lang yan, civilian boat, Bombo Dennis, yung ginamit. Pero sa ngayon ay talagang hindi ialisin ng gobyerno ng Pilipinas yung BRP Sierra Madre at talagang yan na kasi yung parang marker ng ating exclusive economic zone. Kaya may mga tropa tayo dyan na nire-resuplayan ng ating pamahalaan na rotational ang kanilang pagbabantay dyan, Bombo Dennis. So tingnan natin dahil talagang hindi raw aalisin ng gobyerno sa kabila ng demand ng China. At tingnan natin kung ano yung magiging action dito ng China, kung ano yung kanilang gagawin sa ating BRP Sierra Madre sa gitna ng ating paninindigan na hindi pa aalisin, Bombo Dennis. Okay, may mga report, ito'y lumabas sa international online reports na nagsasabi may mga bansang nag-commit na tutulong sa Pilipinas if ever talaga may pagpipilitan ng China na palayasin o gumawa pa ng mga panibagong marahas na hakbang laban doon sa mga kababayan natin na Bombo Raymond. May communication na bang natanggap ang Palasyo Malacanang hinggil doon sa mga ganong pahayag, Bombo Raymond? Well, nagbibigay lang ng mga statement of support sa ating posisyon. Yung mga bansang kaaliado natin, yung Australia, UK, Japan, sila yung mga nagbibigay ng mga pahayag. Pero in terms of yung military support, o kaya ay pagdepensa sa atin on militarily, ay wala naman, Bombo Dennis, sa ngayon. At tingnan natin, maging yung Mutual Defense Treaty sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos ay hindi pa maaring ma-invoke sa ngayon dahil wala pa naman actual na aggression or attack sa Pilipinas. So kumbaga hindi pa pwedeng i-invoke. At masalimot din yun dahil kailangan pa ng US Congress approval bago kumilos yung US Defense Forces na tumulong sa giyera ng Pilipinas if ever, Bombo Dennis. So tingnan natin yung mga mangyayari yan dahil talagang mahaba-haba ito na kumbaga parang agawan ng teritoryo dahil hindi naman bumibigay ang China sa kanilang 9-line theory. Ang Pilipinas naman ay nanindigan sa legal. Actually, yung UNCLOS, yung 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea, at syempre yung 2016 Arbitral Award na ipinagkaloob sa atin. Napakalinaw naman kasi batay sa international law na ang exclusive economic zone ng isang bansa ay nasa mula doon sa coastal area hanggang 200 nautical miles. So maliwanag yan sa international law na yan ang ating EEZ at yung Ayungin Shoal ay sobrang pasok na pasok doon sa ating exclusive economic zone. Wala pa nga yatang 200 nautical miles mula sa ating seashore o Pampang, Bombo Dennis. At kung doon naman sa panig ng China, nasa 600 yata, kung di ako nagkakamali, 600 nautical miles mahigit, Bombo Raymond. So, sino mas malapit? Napaka-simple naman ito. Kaya lang, iba nga kasi yung intindi ng China dyan sa bagay na yan.
So kung sakali, Bombo Raymond, na ipagpilitan ng China at sila na yung humatak dito sa BRP Sierra Madre, ano ba ito? May tuturing na ba yan na aggression, Bombo Raymond? At baka sakali naman, baka naman, yung hakbang ng mga kaalyado natin, Bombo Raymond. Dahil yung BRP Sierra Madre, Bombo Dennis, ay gray ship yan. Kumbaga, may turing yan na armed ship o kaya barkong panggera ng Pilipinas. So kapag yan ay inatake o kaya ay pinersang alisin ng China, sabi ng mga eksperto ay maaari nang invoke ng ating gobyerno yung Mutual Defense Treaty sa Estados Unidos at tingnan na lang natin kung may gagawin nga ba ang US para tayo ay idepensa, tulungan na ipagtanggol mula sa pag-atake ng China sa ating teritoryo na, Bombo Dennis. Pero decommission na ito, Bombo Raymond. Hindi pa. Ano yan? Talagang nanatili na commission as of now dahil nga sa status niya na naka-angkla, nakatenga lang doon at nanatili na active gray ship ang turing ng ating Defense Department, Bombo Dennis. Ay, sige. Okay. Finally, Bombo Raymond, anong aktibidad ng Pangulong Rodrigo Duterte? Weekend ngayon. So baka may mga lakad ng Pangulo, may pulong. Ano bang aabangan natin kay Pangulong Rodrigo Duterte? Well, sa ngayong weekend ay wala, pero sa next week ay abangan natin dahil posibleng meron siyang aktibidad para sa pagsimula ng National Vaccination Day sa November 29 at yung kanyang pangunguna sa paggunita ng Bonifacio Day o araw ni Gat Andres Bonifacio, Bombo Dennis. Tingnan natin yung maging aktibidad yan ni Pangulong Duterte next week na. Pero over the weekend ay walang advice either formally or informally sa atin yung mga aktibidad ni Pangulong Duterte. Maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaso naggulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, good news pa rin na may tuturing, lalo na ho sa panig ng Department of Health na porsigido pa rin sa kampanya laban sa COVID-19 dahil 899 lamang yung nadagdag ho ng mga kaso ng COVID sa ating bansa para sa araw ho na ito ng Sabado. Dahil ho dyan ay patuloy na inaasahan na bababa pa yung bilang ho ng mga bagong kaso ng COVID. At, pero ho, yung active cases na nasa mga pagamutan at nilulunasan ay nasa 17,052 ang kanilahong bilang. Yung total cases naman sa bansa ay nasa 2,831,177. Yung total deaths naman ay nadagdagan ho ito ng 188. Kaya ho, meron na tayong total number of fatalities sa Pilipinas na 48,205. At yung bagong mga nakarecover na mga pasyente, 1,667. At meron ho tayong total cases na nakarecover dito sa ating bansa since day 1 ay meron hong 2,765,920. At may bali 4 na laboratorio, mga kabombo, yung tinitingnan dito, yung submission nila ng mga data dyan sa COVID repository system. Dahil nagkakaroon ho ng delay, lalo na't weekend, ay may ibang laboratorio na sarado para sa kanilang operasyon. Gayunman ay minimal lamang ito. Sapagkat yung ambag ho ng ilang mga laboratorio, mababa naman ang bilang, kaya inaasahan ng DOH na hindi naman papalo sa lagpas 2,000 yung may tatalang kaso sa araw ho ng bukas. Tuloy-tuloy naman yung monitoring na ginagawa ng mga otoridad hinggil ho dito sa mga kaso ng COVID-19. Samantala, naghahanda na ang National Cold Chain and Logistics Partner ng pamalaan para yan sa nakaschedule na 3 araw na nationwide vaccination program na naglalayong mag-inoculate ng maraming Pilipino upang maprotektahan mula sa sakit na COVID-19. Tinatawag na Bayanihan Bakunahan ang programa ng pagbabakuna na gagawin yan mula Nobyembre 29 hanggang Disyembre 1.
Tiniyak ng PharmaServe Express na ang pasilidad ng cold chain sa Marikina City ay may sapat na kakayahan na mag-package at ipamahagi ang iba't ibang brands ng bakuna sa COVID-19 na nangangailangan ng iba't ibang temperatura sa anumang particular na oras. Isinaad nito na gumagamit din ito ng biothermal case system sa pag-impake ng mga bakuna para sa ligtas na paghahatid sa iba't ibang local government units to LGUs. Noong 2019, tumulong ang PharmaServe Express sa kampanya ng Department of Health at UNICEF na pigilan ang paglaganap ng tigdas at polio. Ang 3 araw na programa ng pagbabakuna ay naglalayong mag-inoculate ng 15 milyong individual sa 16 na riyon sa labas ng Metro Manila upang mapalakas pa ang inoculation rate ng bansa. Kuha muna tayo ng ulat mula ho sa ating mga kasamaan sapagkat ang Interagency Task Force Against COVID-19 meron na daw mga mungkahi, mga rekomendasyon na ilalagay sa yellow list ng Pilipinas yung Hong Kong. Kasunod ho ito ng pagkakatala ng kaso ng Omicron variant ng COVID-19. May pahayag ho dyan si Health Secretary Francisco Duque III. Kaugnay niyan, may pag-ulat si Bombo Everly Rico. Mayroon ng rekomendasyon ang Interagency Task Force na ilagay sa yellow list ng Pilipinas ang Hong Kong makaraang makapagtala ng kaso ng itinuturing ngayon na bagong variant of concern na Omicron variant ayon kay Health Secretary Francisco Duque III. Kung sakali niya na ilagay ito sa yellow list, lahat ng mga manggagaling mula sa Hong Kong ay kailangang sumailalim sa COVID-19 testing at quarantine. Posible namang ipagbawal ang pagpasok ng mga biyahero mula sa naturang teritoryo depende sa mga karagdagan pang datos na magpapatunay na mas peligroso nga ang naturang variant. Sa ngayon, inaantay pa ng Department of Health ang amended recommendation mula sa Interagency Task Force ngayong araw. Meron na IATF na nire-recommend. Baka kailangan ilagay muna sa yellow list kasi sa green list siya ngayon eh. So kung i-yellow list natin, mas maigpit. Lahat ng mga darating dyan ay meron pa rin testing. Gaantay tayo ng kanilang report. Pero ngayon, nag-ban na nga tayo ng 7 bansa sa Africa at itong sa Hong Kong ay pinadala na natin sa Office of the President kay Executive Secretary Medi Aldea para aksyonan ito. Dahil alam niyo sa Hong Kong kasi maraming tayong mga kababayan dyan na gustong magsiuwi. Baka gusto nang makauwi for the Christmas holiday. Patuloy naman ang pag-aaral ng Department of Health Epidemiology Bureau kasama na ang Department of Foreign Affairs para matukoy kung ilan ang mga biyahero na nanggaling sa mga bansa sa South Africa na nakapagtala ng kaso ng Omicron variant. Subalit pagtataya ng kalihim ay kakaunti lamang ang bilang na ito. Samantala saad naman ni Secretary Duque na may posibilidad na maudlot ang pagdedeklara ng kontrolado na ang COVID-19 sa Pilipinas dahil nga sa panibagong variant ng COVID-19 na natuklasan sa South Africa. Anya, wag dapat na madaliin ang pagpapababa ng alert level status at binigyang diin pa rin ang kahalagahan ng minimum public health standards na siyang nananatiling mabisang proteksyon laban sa anumang variant. Bagamat suportado naman ni Secretary Duque na manatili pa rin sa Alert Level 2 ang Metro Manila hanggang sa unang quarter ng taong 2022. Maliban sa bakuna, kailangan talaga ang pagsunod sa minimum public health standards. Ang masking, physical distancing, yung paglagay ng mga disinfectants, yan pa rin ang pinaka-practical na mga solusyon. Sa anumang variant, napatunayan na natin yan. Diba, nung January na pumasok ang Alpha variant, nagkaroon tayo ng surge ng March, April, napababa natin yung kaso. Ilan lang bakuna natin noon? Wala pang 2 milyon. Paliwanag pa ni Secretary Duque na patuloy na pinag-aaralan pa ang katangian ng bagong variant. Pero paglilinaw din ng kalihim na bagamat maraming mutation ang Omicron COVID-19 variant, hindi naman otomatikong masasabi na mas nakakahawa ito dahil nagpapatuloy pa rin ang paghahanap ng ebidensya na mas peligroso nga ang bagong variant. So sa ngayon, nakikipag-ugnayan tayo sa WHO
At antayin natin kung ano ang kinalabasan ng meeting nila nitong Biyernes. No? Kakausapin ko si Dr. Rabi Abiyasinha, yung ating WHO country representative, na siya ang direktamenteng nakakatanggap ng mga balita o ano ang mga updates patungkol dito sa bagong variant, kung variant of interest ba ito o variant of concern. Ano? So hindi pa malinaw ito. Maraming pa tayong dapat malaman na bagong impormasyon. Alam lang natin, ginawang Omicron using the Greek nomenclature. Yun lang alam natin. So tingnan natin. Yan naman mutation, talagang taglay ng mga viruses yan. They're notorious for mutations, no? Pero hindi ibig sabihin ng mga mutations hahantong kaagad or otomatiko na ito mas mabilis makahawa o mas peligroso. Sa kasalukuyan, ayon kay Secretary Duque, ay wala pang naiulat na kaso ng Omicron variant sa Pilipinas, base na rin ito sa talaan ng Philippine Genome Center. Nauna na ngang inaprubahan ng Interagency Task Force ang pansamantalang suspensyon ng inbound international flights mula sa South Africa, Botswana at iba pang mga bansa na nakapagtala na ng local cases ng B11529 o ang variant of concern na Omicron variant. Para sa Bombo Network News, Bombo Everlirico nag-uulat para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! Sa dagdag pang mga balita, inanunsyo naman ng Department of Health na nasa 30,000 volunteers na ang nag-sign up para tumulong sa 3 araw na pambansang COVID-19 vaccination drive mula Nobyembre 29 hanggang Disyembre 1. Ayon kay Dr. Beverly Ho, Concurrent Director 4 of the Health Promotion Bureau and the Disease Prevention and Control Bureau, ilan sa kanila ay nagmula sa National Capital Region at magta-travel palabas, ngunit nangangailangan pa rin sila ng karagdagang mga volunteers. Nauna nang sinabi ng Department of Health na target nito ang 160,000 volunteer healthcare workers na ipapakalat sa buong bansa para sa nasabing kampanya. Magugunitang magkaiwalay na inihayag ng National Task Force Against COVID-19 at ng National Vaccination Operations Centers na ibaba ng gobyerno ang target na output para sa National Vaccination Drive nito sa 9 million jobs mula sa paunang 15 million. Kasunod ng kakulangan yan sa mga ancillary supplies at iba pang logistical challenges. Pakinggan natin si Dr. Beverly Ho. So, lagi naman po tayo sa Pilipinas, best effort always, lalo na yung mga healthcare workers natin na nagwo-work na for a very, very long time. Kaya inaanyayahan natin yung mga sambayan ng Pilipino to help out through your local government units or through your institutions. At this point in time, we're happy to note that we have around 30,000 who have already volunteered and are being matched to their local government units. Some will actually be coming from the NCR at magta-travel palabas. No? Pero syempre, we will want to need more at marami po kasing nagtatanong kung kailangan medical background pa bago ka pwede mag-volunteer. So ang sagot po natin doon ay hindi, no? Kasi we actually need educators, yung mga tumutulong po mag-register at tumutulong din po na mag-orient, no? Or mag-observe doon sa mga sites natin to help traffic. So at encoders din po, no? So please, kung gusto niyo po na tumulong sa ating bayanihan bakunahan, everyone is welcome to help out. Sa ating DOH website po, may link po tayo at nag-release tayo sa ating Facebook page ng isang link kung saan pwede mag-register. At meron din pong phone number na maaari nyo pong tawagan para po ma-verify kung saan po kayo ma-assign po. So yun po ay sa DOH Health Emergency Management Bureau. Ay naging payag ni Dr. Beverly Ho, Director 4 of the Health Promotion Bureau at Disease Prevention and Control Bureau ng Department of Health. Sa karagdagan pa hong mga balita, umaasa pa rin ho ang Department of Education o DepEd sa karagdagang 2,000 pesos na additional honoraria para ho ito sa mga guro na magsisilbi sa 2022 presidential and local elections. Ito ay sa kabila ho ng pag-aproba ng Commission on Election
sa kanilang itataas daw yung sahod sa unang bahagi ng buwang ito bilang pag-anticipate ng mas mahabang oras ng pagboto sa araw ho ng halalan. Yan ay magaganap sa susunod na taon. Sa isang pahayag, sinabi ng kagawaran na habang inaprubahan ng COMELEC ang kanilang kahilingan na dagdag na sahod, ang granted rates ay mas mababa naman sa proposed remuneration ng DepEd. At yung naaprubahan kasi mga kabombo na honoraria para sa mga guro ay laman ho ito ng resolusyon ng COMELEC noon pang Nobyembre, unang bahagi ng Nobyembre. At ito ho yung mga sumusunod na nakapaloob dyan mga kabombo. Yung chairperson ng Electoral Board ay tatanggap ho ng 7,000 piso. Yung members ng Electoral Board ay 6,000 piso naman. Yung DepEd supervisor at yung officials na nakatalaga para sa naturang mga proseso ay 5,000 ho yung ipagkakaloob sa kanila. Yung support staff ay makakatanggap ng 3,000 piso. Habang yung medical personnel ay meron din hong 3,000 piso. Mas mataas na ito kumpara ho sa naibigay noong 2019 sapagkat merong rates na ipinairal ho noon. At batay nga doon sa resolusyon ng COMELEC ay nabigyan ng 2,000 na pay hike ang mga election board chair at gayon din ay mangyayari ito sa susunod na taon. Yung 2,500 pesos para sa mga miyembro ng Electoral Board at gayon din yung DESO at mga support staff ay bibigyan ho ng 3,000 at pataas. Ngunit ang kahilingan naman ng DepEd ay inihain ho noong Hunyo ng taong kasalukuyan ay may mga sumusunod na rate. Ito ho mga kabombo para may pagkumpara. Yung chairperson ng Electoral Board ay 9,000 pesos ang ibibigay sa kanila. Yung members ng Electoral Board ay 8,000 piso. Yung DESO ay nasa 7,000 ho yung pagkakalob sa kanila, habang yung support staff ay mayroong 5,000 piso. Sinabi ho ng departamento ng mga ito ay batay sa Consumer Price Index at inflation rate noong buwan ng Enero ang kanilang pinagbatayan. Kaya naman hinihiling nilang bahagyang taasan ang naturang ipagkakaloob na halaga. Inihayag din ho ng Education Secretary na si Leonor Briones na makikipag-coordinate sila sa COMELEC para sa nasabing usapin. Aapila rin ang ahensya para ho sa insurance coverage para sa mga guro na maaaring magpositibo sa COVID-19 habang sila ho ay nagsisilbi doon sa naturang election duty. Kuha pa tayo ng dagdag na balita mga kabombo. Yung suggested retail price, monitor ho natin mga kabombo dahil nalalapit na ho yung holiday season. May mga pagbabago kaya dito sa Noche Buena products at alamin ho natin yan sa monitoring ng Department of Trade and Industry. Sa ulat ni Bombo Marlene Pajernos. Bombo Dennis, Bombo Jane, tamang-tama nga dahil saktong 28 days na lamang ay Pasko na. At sa papalapit na holiday season ay inihahanda na ng ating mga kababayan na producers at vendors ang kanilang mga produktong siguradong hahanapin ng marami, partikular na ang mga Noche Buena products. Kaugnay nito ay naglabas na ang Department of Trade and Industry o DTI ng mga listahan ng Suggested Retail Prices o SRPs ng Noche Buena products para sa impormasyon at gabay ng mga consumers sa holiday season. Ayon sa DTI Consumer Protection Group, sinisiguro ng kanilang kagawaran ang availability ng supply at stability ng mga presyo ng mga ito para sa lahat ng mga mamimili. Batay sa inilabas na datos ng kagawaran ay makikitang wala masyadong naging pagbabago sa presyo ng karamihan sa Noche Buena products. Kabilang na dito ay ang mga sumusunod. Ang 500 grams ng ham ay nagkakahalaga ng 158 pesos hanggang 204 pesos, habang ang 1 kilo naman ito ay nagkakahalaga ng 345 pesos hanggang 1,120 pesos. Sa cheese naman, nasa 49 pesos and 50 centavos hanggang 81 pesos and 30 centavos ang presyo ng 165 grams nito, habang nasa 285 pesos
pesos hanggang 410 pesos naman ang halaga ng 500 grams ng queso de bola. Nagkakahalaga naman sa 59 pesos and 84 centavos hanggang 100 pesos and 75 centavos ang presyo ng 220 ml jar ng sandwich spread, habang nasa 122 pesos and 85 centavos hanggang 157 pesos naman ang presyo ng kada 470 ml jar nito. Aabot naman sa 96 pesos and 50 centavos hanggang 169 pesos ang presyo ng 470 ml jar rin ng mayonnaise. Sa pasta spaghetti naman, aabot sa 33 pesos and 75 centavos hanggang 52 pesos and 50 centavos ang kada 400 grams nito, habang nasa 54 pesos and 50 centavos hanggang 72 pesos naman ang kada 500 grams at nagkakahalaga naman sa 59 pesos hanggang 80 pesos ang 900 grams nito. 18 pesos and 75 centavos hanggang 32 pesos and 50 centavos naman ang presyo ng kada 200 grams ng elbow salad macaroni, habang nasa 31 pesos hanggang 59 pesos naman ang presyo ng 400 grams nito at aabot naman sa 71 pesos and 75 centavos hanggang 89 pesos and 25 centavos ang presyo ng 1 kilo ng macaroni. Papalo naman sa 59 pesos and 85 centavos hanggang 74 pesos ang halaga ng 900 grams ng spaghetti sauce, habang nasa 68 pesos and 25 centavos hanggang 76 pesos and 25 centavos ang presyo ng spaghetti sauce kada kilo. Nagkakahalaga naman ng 62 pesos hanggang 63 pesos and 50 centavos ang kada 1 kilo ng tomato sauce. Nagpaabot naman ng pasasalamat si DTI Secretary Ramon Lopez sa mga manufacturers ng mga nasabing produkto sa pagtugon ng mga ito sa kanilang panawagan na huwag nang taasan pa ang presyo ng mga pangunahing produkto para sa Noche Buena. Nagpapakita ito anya ng pakikipagkaisa ng mga manufacturers sa mga mamimili sa pagdiriwang ng paparating na holiday season sa gitna ng kinakaharap na pandemya ng ating bansa. Pinayuhan din ng DTI ang publiko na gumawa ng shopping list at bumase sa inilabas na Noche Buena suggested retail price ng kagawaran bago magtungo sa mga pamilihan upang maiwasan ang pagkakaroon ng panic buying at masiguro ang budgeting sa mga ito. Samantala, pinaalalahanan din ng kagawaran ang mga mamamayan na magpatuloy na sumunod sa mga ipinapatupad na health protocols tulad na lamang ng palagi ang pagsuot ng face mask at pagkapanatili ng proper physical distancing. Binigyang diin ng ahensya na ang sino mang makitaan ng paglabag sa minimum health protocols ay maaaring mai-report sa DTI at sa mga local government units na maaaring maging dahilan ng pansamantalang pagsasara ng mga establishmento. So lumalabas nga Bombo Denny sa Bombo Jane na mahigit 100 mga produktong pang Noche Buena ang nanatili ang presyo katulad na lamang nung nakaraang taon, habang ibinida din ng DTI na 20 mga produkto dito ang nagkaroon ng bawas presyo. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Merlin Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, inihayag ng Social Security System o SSS na matatanggap na ng kanilang milyong-milyong pensyonado ang kanilang 13th month at 2021 December pensions sa unang linggo yan ng susunod na buwan. Sinabi ni SSS President at CEO Aurora Ignacio, kabuwang 27.5 billion pesos ang i-release na halaga ng SSS para sa 2021 December at 13th month pensions ng 3.14 milyong pensyonado nito. Gagawin ng kagawaran ang pag-release ng pensions sa mga pensyonado na gumagamit ng Philippine Electronic Fund Transfer System and Operations Network, mga bangko, e-wallets, remittance transfer companies o cash out payout outlets sa mula Disyembre 1 hanggang 4. Para naman sa mga pensyonadong gumagamit ng non-peso net participating bank, ang kanilang 2021 December 13th month pensions ay maikikredit sa kanilang account nang hindi lalampas yan ng Disyembre 4. Sa ngayon, nakipag-ugnayan na rin ang kagawaran sa Philippine Postal Corporation para mapabilis pa ang paghatid ng 2021 December 13th month pensions na mga pensyonadong gumagamit ng tseke sa pagtanggap nito. Kung maalala, taong 1988 nang magsimulang magbigay ng 13-month pension ng SSS sa mga pensyonado nito tuwing Disyembre bilang dagdag regalo para sa Kapaskuhan. Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation sa ating balitang palakasan. Itong laban ng LA Lakers at Sacramento Kings
nagkaroon ho ng 3 overtime doon sa kanilang laro. Alamin ho natin yung naging pinal na resulta ng naturang laban. Pero bago ho yan, bilang bahagi naman ng isinasagawang pag-upgrade sa toll collection system ng pamunuan ng North Luzon Expressway o NLEX, ay sisimulan na nila ang paggamit ng automatic na license plate recognition system at radio frequency identification o yung RFID sa mga toll lanes ng Bulacan at lalawigan ng Pampanga. Ayon kay NLEX Corporation President and General Manager Luigi Bautista, una nang ipinatupad ang paggamit ng naturang sistema doon sa NLEX dyan sa bahagi ng Balintawak at sa Valenzuela City, partikular na sa Mindanao Avenue at gayon din doon sa Karuhatan at sa Paso de Blas. Ang nasabing sistema ay may camera na nagbabasa ho nitong vehicle license plates para sa mas madaling pag-match doon sa RFID transaction ng mga motorista. Sa susunod na mga buwan ay sisimula na ang paggamit ng new early detection system ng mga toll lanes sa bahagi naman ng Maykawayan, Bukawi, Balagtas at Tabang dyan sa Santa Rita sa lalawigan ng Bulacan. Gayon din sa San Fernando at Angeles. Sa probinsya naman ho ito ng Pampanga. Sisimulan sa 29 area, yun pang toll lanes ng RFID early detection na feature sa darating ho na Enero ng susunod na taon. Ito yung upang mapalakas pa ang detection capability nito. Ayon nga kay Bautista, kayang mag-detect ng hanggang 3 sasakyan at agad na makapagproseso ang toll lane transaction ng bagong enhanced RFID scanners. Pagdagdag pa ito mga kabombo ay makikinabang dito yung para na rin sa kaligtasan at pagpapatupad ng traffic laws ang naturang ALPR system. At yung gagamitin din anya dito ay hinaharap bilang bahagi ng contactless apprehension policy na kasalukuyan hong binubuno ngayon ng NLEX at ng Land Transportation Office. Layunin naman ang nasabing proyekto na lalo pang ma-improve ang customer experience at bubuo sila sa 95 na mga ALPR system habang nasa 217 ang may early detection feature. Dito ho yan sa bahagi ng NLEX at gayon din sa Subic-Clark-Tarlac Expressway o yung SCTEX na inaasahan din ho na magpapatupad ng mga kahalintulad na hakbang. Iniutos ng Department of Justice o DOJ sa Bureau of Corrections sa Bucor na itigil ang pagtatayo nito ng pader sa barangay poblasyon sa Muntinlupa City. Sinabi ni Justice Secretary Minardo Guevara na kailangan magkaroon ng maayos na konsultasyon sa lokal na pamahalaan at barangay hinggil sa konstruksyon. Idinagdag ni Guevara na hindi pinayuhan ng DOJ sa plano ng Bucor na maglagay ng pader sa nasabing barangay. Sinira ng mga residente ng Muntinlupa City noong Biyernes ang pader na itinayo ng Bucor habang hinaharangan nito ang kanilang daan mula sa Katarungan Village 1 at 2 hanggang sa city proper. Sinabi rin ni Muntinlupa City Mayor Jimmy Fresnedi na nakaharang din ang konkretong pader sa ruta ng mga guro at estudyante sa pamantasan ng lungsod ng Muntinlupa at Muntinlupa National High School. Bombo Weather Update. Inaalerto ng Pag-asa DOST yung mga residente sa ilang bahagi ng ating bansa dahil pa rin sa umiiral na magkakaibang weather system. Kasama na ho dyan yung shear line na siyang naghahatid po ng mga pag-ulan sa eastern section at northern at central Luzon. Meron ding intertropical convergence zone na siya namang nakakaapekto sa Palawan at bahagi ng Mindanao. Ang intertropical convergence zone ay siyang breeding area ng mga sama ng panahon at hindi na nakakapagtaka kung may mabuo na mga panibagong low pressure area sa naturang lugar. Partikular ho na magkakaroon ng mga biglaang buhos ng ulan dahil sa shear line yung Cagayan Valley dyan sa Hilagang Luzon. Habang yung intertropical convergence zone o yung nagsasalubong ho na hangin na may magkakaibang temperatura, makakaapekto naman po ito sa lalawigan ng Palawan at rehiyon ng Caraga dyan sa bahagi ng Mindanao. Gayon din yung porsyon ng Northern Mindanao at maging sa Davao Region.
habang yung easterlies at localized thunderstorm aasahan naman huyan sa Metro Manila at gayon din sa nalalabing bahagi pa ng ating bansa. Ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region at Central Luzon ay meron naman hong mga posibleng maulap na papawirin ngayong weekend dahil naman huyan sa umiiral pa rin na hanging amihan. At sa mga oras na ito, kukuha tayo ng karagdagang update sa nangyaring malawakang sunog dun sa Cebu kung saan 641 houses na ang totally burned at mahigit 3,000 individuals ang apektado. May live report ng Bombo Radio Cebu. Umakyat na sa 5 milyon ang naging danyo sa nangyaring sunog dito sa May City, Luis, Barangay Alaska, Mambaling, lungsod ng Cebu kahapon. At plano na ng lokal na pamahalaan na magdeklara na ng state of calamity sa nasabing barangay. Base sa latest report ng Cebu City Fire Department, halos 700 kabahayan ang totally at partially burned, kung saan sobra 700 na pamilya o mahigit 3,000 individual ang apektado sa nasabing sunog. Kung maalala, Bombo Radio Philippines, pahirapan ang pag-apula ng apoy kagabi dahil na rin sa masikip na kalsada at tikit-tikit ang mga kabayan dito sa area. Isa namang Rolly Siso, 39 na taong gulang ang hinuli at dinala naman sa pagamutan matapos itong kinuyog ng mga residente at di umano'y binaril pa matapos sinabing sinadya nito ang pagsunog sa kanyang pamahay na nagresulta sa malawakang sunog. Habang umabot naman sa bigit isang oras na nawala ng signal ang ating istasyon dito sa Bombo Radio Cebu kahapon dahil itong sunog, itong area ay nasa gilid lang ng ating transmitter at nabasa rin ang ating generators at dahil sa mga rumesponding bombero. Gayon pa man, wala namang naitalang pinsala sa transmitter at ligtas naman ang ating mga tauhan na naka-duty. So Bombo Jane, Bombo Dennis, yan ang latest update sa malaking sunog. Bombo Dennis. Go ahead, Bombo Dennis. Okay, Bombo Eric, kumustahin ko lang. Saan ngayon nananatili yung mga residente? No? Libo-libo pala yung pinag-uusapan natin dito, Bombo Eric. Saan sila nitong nakalipas na gabi? At ngayon, sana naman sila magpapalipas ng gabi? Meron bang pupwestuhan sila? Maayos ba yan? May distancing yung mga kababayan natin na naapektuhan nitong sunog? So dahil sa mahigit 3,000 ito, Bombo Dennis, no? Mga 3,200 more or less. So mga siguro instead of mga Bombo Dennis, covered court, gym, inilagay ito sa buong eskwelahan ng Barangay Mambaling, lungsod ng Cebu, Bombo Dennis, para ito mabigyan ng kagulang tulong sa mga concerned agencies, Bombo Dennis. Pero yung kinuyog na tao dyan, ano na ba ito? May investigasyon na ba? Yung mga arson investigators at yung mga local authorities dyan para matukoy talaga. Ano ba talagang pinanggalingan? Baka naman malintao yung napapagbintangan o kaya ay may iba pang rason yung pangyayaring pagkalat ng malaking sunog dyan, Bombo Eric. Karamihan sa mga residente dito, Bombo Dennis, itong si Rolly Siso talaga yung tinutukoy nilang nag-umpisa sa sunog at di lang isa, dalawa, kundi pangatlong beses na niya itong sinunog o yung tangka niya, yung una at pangalawa. Nitong tatlo niyang tangka, hindi na talaga pagtatangka kasi nasunog di lang ang kanyang pamahay, halos buong sityo, makabayan dito sa sityo Luis, Alaska, Mambaling ang sunog, Bombo Dennis. Kaya nung nakita siya ng tao, kinuyog talaga ito, binugbog, pinaghahampas, pinagbabato at sinasabing binaril pa. Pero parang may agimat yata ang taong ito, si Rolly, di namatay. Nadala pa sa Cebu City Medical Center at ilipat sa isang malaking pagamutan dito sa Cebu. Kahit nasa pagamutan siya, under arrest while under meditation, kasong arson ang inihahanda na ng Cebu City Fire Department, Bombo Dennis. Okay, pero yung ating himpilan, tuloy ang broadcast at malakas yung ating signal pa rin sa Bombo Radio Cebu. Bombo Eric?
Tama ka dyan, Bombo Dennis. Tuloy-tuloy ang ating serbisyo sa ating mga listeners, mga viewers dito sa Bombo Radio Cebu. At simula kagabi, nakabalik rin tayo sa ating serbisyo, Bombo Dennis. Okay, maraming salamat. Mag-ingat ka dyan, Bombo Eric. So yan ang latest update sa malaking sunog mula dito sa Bombo Radio Cebu. Para sa Bombo Network News, ito sa Bombo Eric Camaro nag-uulat. At para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 radio station mula sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pa ho nating balita, pagpapaigting ng biosurveillance system sa Pilipinas, hiling ho ito ng Octa Research Group para sa mabilis na pag-detect ng Omicron variant ng COVID-19. May panayam ang Bombo Radio, Legazpi. Paigtingin ng biosurveillance system ang isa sa mga suwestyon ng Octa Research Group matapos ang pagtukoy ng WHO sa Omicron bilang bagong variant of concern. Unang naitala ang kaso ng B11529 o Omicron sa South Africa. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Octa Research Fellow Dr. Guido David, dapat tumanong mas ma-improve pa ang RT-PCR testing sa ilang laboratorio sa bansa upang mabilis na matukoy ang naturang variant. Batay umano sa preliminary findings sa Omicron, may isang gene na tinitingnang nawawala habang positive naman sa 2 genes na makikita sa RT-PCR result pa lamang, kaya't dapat na 3 genes ang susuriin. Subalit karamihan sa mga laboratorio sa Pilipinas, 2 genes lamang ang tinitingnan. Paliwanag dito na mahalaga na sa resulta pa lamang ng RT-PCR, may ideya na kung anong uri ng variant ang tumama sa tao at mailagay sa suspects, lalo pat inaabot ng 2 hanggang 4 na linggo ang resulta ng genome sequencing sa pagtukoy ng variant. Meron tayo ng RT-PCR na ito na hindi siya bago meron talaga mga 3 tinetest na genes. Tapos positive siya doon sa 2 gene pero negative siya sa S gene, ay malamang Omicron variant ito. So mas madali natin siya ma-monitor even with RT-PCR. Karamihan ng RT-PCR natin, 2 lang tinetest. Hindi kasama din yung S gene sa tinetest. Samantala, hindi pa naman umano matutukoy sa ngayon kung mas mabagsik ang Omicron kesa Delta, subalit dapat na manatili ang pagiging alerto. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Rufalozada nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the number 1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Samantala naman ay 53 million pesos na halaga ng shabu at marijuana sa Negros Occidental na disposed na ng PDEA. Ayon yan sa utos ng korte. May karagdagang detalyang Bombo Radio Bacolod. Mahigit 53 million pesos na halaga ng shabu at marijuana ang matagumpay na na-dispose ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa San Carlos City, Negros Occidental sa utos ng korte. Ang mga shabu at marijuana na nakumpiska at na-desisyon na ng korte ay sinunog sa pamamagitan ng Bioenergy Incorporated. Ayon kay Maria Graciela Tanalion, spokesperson ng PDEA Region 6, ang mga sinunog na shabu at marijuana ay mula pa sa mga natapos na kaso noong 2012 hanggang 2020. Ang sinunog na shabu ay may bigat na 6,280.009 grams na nagkakahalaga ng 53,380,084 pesos, habang ang marijuana naman na may bigat na 427.7840 grams na nagkakahalaga ng 64,167 pesos. Ang mga ilegal na droga ang nakumpiska mula sa lungsod ng Cadiz, Silay, Himamaylan, Bago, San Carlos at Kabangkalan sa Negros Occidental at may maliit na bilang mula sa Iloilo Province. Ayon kay Tanalion, kasama sa mga dumalo sa destruction of illegal drugs ang alkalde sa San Carlos City na si Mayor Renato Gustilo at gayon din ang AVP Factory Operations Head ng Bioenergy Incorporated na si Alexander Pino na nagsilbing witness sa pagpasok ng mga illegal na droga sa broiler. Sinigurado din ng PDEA na walang mga tao malapit sa planta bago isinagawa ang pagsira sa mga illegal na droga. Inaasahan ng ahensya na maisagawa sa susunod na taon quarterly ang destruction of illegal drugs. Napag-alaman na ito ang kauna-unahang pagkakataon na isinagawa ang pagsira ng droga ng PDEA sa Negros Occidental ngayong taon at pangalawa na sa Western Visayas kung saan ang unang isinagawa noong Marso sa Iloilo City. At siya ang ulat mula dito sa Bombo Radio Bacolod para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Yung suspect naman sa isang kaso ho ng pagsaksak patay sa live-in partner ng kanyang kapatid ay arestado. Ito ho'y nagkunwari pa raw na nasisiraan ng bait. May pag-uulat ang Bombo Radio Cagayan de Oro.
Kinasuhan na piskalya ng murder ang 33 anyos na binata na itinuring na pangunahing suspek pagpatay ng 25 anyos na babae na live-in partner ng kanyang kapatid na lalaki sa Barangay Juarez, lungsod ng Iligan. Kinilala ni Iligan City Police Station 2 Commander Major Marvin Cahigas ang biktima na si Rosemary Hakot na tubong Cabingin Province, subalit nakatira na sa lungsod ng Iligan dahil sa kasalukuyang pagiging nurse ng kanyang live-in partner na si Dines Garces sa lugar. Sinabi ni Cahigas na nakuha nila ang suspek na si Romel Garces mismo na sa mga kaanak dito sa distansyang lugar sa crime scene. Una na nagkunwari na mayroong karamdaman ng kanyang pag-iisip ang suspek kaya umano nasaksak pata nito ang biktima nang sila lamang ang naiiwan sa bahay. Subalit hindi pinaboro ng piskal ang dipinsa ng suspek na ito'y mayroong iniinda na karamdaman kaya kinasuhan ng murder at ikinulong sa city jail ng lungsod. Kasalukuyang nakaburol ang mga labi ng biktima sa kanyang mga kaanak sa lungsod ng Cagayan de Oro dahil sa sobrang higpit na makapasok papuntang Camiguin, epekto pa rin sa patuloy na banta ng COVID-19. Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junel Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo. Bombo! Aba, good news! Pinoy Accountant top-notchers global certification for accountants sa United States. Binahagi sa Bombo Radio Philippines ang tagumpay nito. Alamin natin ang report ng Star FM Bacolod. Nakuha ng accounting graduate sa University of St. Lasal Bacolod ang Certified Management Accountant o CMA Gold Medal bilang siya ang may pinaka-highest score na 480 out of 500 sa United States examination. Sa exclusive interview ng Star FM Bacolod sa 33-year-old accountant at CMA top-notcher na si Rodrigo Casiana Jr., tubang Bacolod City, sinabi niyang napakasaya umano niya dahil sa natanggap na award. Ngunit bonus na lamang ito dahil naging priority niya ang makapasa sa nasabing global exam bilang isa sa mga prestigiyoso at challenging na global certifications. It's an overwhelming experience, but at the same time, I feel very happy and proud because first and foremost, I was able to give pride to my family and also to my country kasi since this is a global certification, again, we are able to bring the Philippine flag abroad. Dagdag pa ni Casiano na sana ay nakapagdala siya ng bagong pagmamalaki sa bansa at inspirasyon sa mga kapwa Pinoy accountants na magkaroon ng mataas na layunin at maging globally competitive. Yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod. Para sa Bombo Network News, Star DJ Jessie nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Dumarami ngayon ang bilang ng mga bansa sa buong mundo ang nagpatupad na ng paghihigpit matapos idiniklara ng World Health Organization na variant of concern ang isang bagong variant ng coronavirus at pinangalanan itong Omicron. Ilang bansa sa buong mundo ang nagpasya na ngayon ay ipagbawal o paghigpitan ang mga paglalakbay papunta at mula sa Southern Africa. Ang mga travelers mula sa South Africa, Namibia, Zimbabwe, Botswana, Lesotho at Eswatini ay hindi na makakapasok sa United Kingdom. Maliban kung sila ay mga United Kingdom o Irish national o mga residente ng United Kingdom. Sinabi naman ng opisyal ng Amerika na ang mga flight mula sa South Africa, Botswana, Zimbabwe, Namibia, Lesotho, Eswatini, Mozambique at Malawi ay haharangan mula sa araw ng Lunes. Nagdeklara na rin ng paghihigpit sa mga travelers ang Brazil, Australia, Japan, India, Iran, Canada, Singapore, Malaysia, Israel, Turkey, Egypt, Dubai, Saudi Arabia, Bahrain, Austria, France, Italy, the Netherlands, Malta at Jordan. Nauna nang nagbabala ang World Health Organization laban sa mga bansang nagmamadaling nagpapataw ng mga travel restrictions. Iginit ng kagawaran na dapat tingnan at nakabase sila sa risk-based and scientific approach. Ang reaksyon ng ilan sa mga bansa sa mga tuntunin ng pagpapataw ng mga pagbabawal sa paglalakbay at mga naturang hakbang ay ganap na labag sa mga pamantayan ng World Health Organization. Ang Omicron ay unang namataan sa South Africa kung saan nasa 24% lamang ng populasyon ng bansa ang fully vaccinated. Napagalaman ng maraming mga scientists ang nababahala sa Omicron dahil ang variant ay may large numbers ng mutations at ito ay mas nakakahawa kumpara yan sa Delta variant. Bombo Sports News. Inabot ng tatlong overtime ang laro ng Los Angeles Lakers pero sa huli ay namayani pa rin ang Sacramento Kings sa score na 141-137.
sa tagal ng naturang laro. Umabot sa 19 na pagkakataon na nagtabla ang magkaribal na team habang umabot din sa 23 ang palitan ng kanilang kalamangan. Nagsama ng pwersa ang mga players ng Kings na sina De'Aaron Fox na may 34 points at si Buddy Hield na meron hong naitala na 25 points. Ito na ang ikawalo pa lamang na panalo ng Sacramento habang ang Lakers naman ay natikman ang ika-11 pagkatalo matapos na mapako sila sa 10 panalo ngayong bagong NBA season. Minalas din ang Lakers dahil nasa 5 na ang kanilang talo sa huling 7 mga laro. Nasayang naman ang ginawang diskarte ni LeBron James na nanguna sa Lakers na may 30 points, Russell Westbrook na nagdagdag ho ng 29 at si Anthony Davis ay meron namang 23 points na kanyang naiambag. Doon pa rin sa naturang laro ng dalawang koponan. Bago tayo magtapos, yung Bombo Radio Philippines po ay naganyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin na rito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 28 days na lang at Pasko na. At mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Aro sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 4 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Ang gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag na palatuntunan, zona libre. Karoon daw sa Sabado Petsa 27 sa bulan sa Nobyembre tuig 2021. Sa ato sa rin kapag palagad sa aton nga pag-ulop na sa karon nga gabi may kopod na ang inyo sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas 8:30 takna sa ring nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pinakabadaragkuan nga mga balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod. Pinakabadaragkuan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Sa
kita pagkaupdan man sang bugos nga puwersa sang DYWB Bombo Radio Pato Reporters aton sa ring nga mga Bombo correspondents sa Bombo volunteers na maghatag man sa pila ka madragwan nga mga balita. Pinakuli nga mga report nga nagkalanabo assign sa resitag sa Camarines of Responsibility. Antes ang tanan kamo sa unta na mga kauturan nato na, no? Mga tagpalamatita abroad, mga pinalagata nga managrense kag mabakulodnon nga dito sa luwasang pungsod, nga nagalantaw na kanagapmati sa aton pinagi sa Facebook. Pinagi man sa aton official fanpage ang Bombo Radio Bacolod. Kag siyempre sa mga nagalantaw man, no? Live makita nga makitaan kag mabatian sa YouTube. Subscribe lang kamo dira, no? Sa official YouTube account no sang Bombo Radio Bacolod. No, so nagadamo ang aton sa nga mga subscribers no, para nga mabisan diin lang nga pamaagi iya makabanan, no, makita nyo ka mabatian ang Bombo Radio Bacolod sa mga balita kag may impormasyon karakip na ang pagpabati taman sa mga kalidad nga drama. No, so saan ka mang sulok ng mundo, aabutin ka ng Bombo Radio. Di ang Facebook anytime, anywhere malang ni saya, no? So dugangan tapagid sa YouTube. So thank you gid sa mga nag-subscribe ya makabanan so dugangin niyo pagid, no? So subscribe pagid kamo, no, sa aton nga YouTube account. So sa mga taga Parmatica at the same time sa aton sa ring nga makabombo, no, sabay na sa aton sa ring nga makauturan. No, so hibaloon ta ang ining kwan karon no, istorya sa siring abduction. No, nga natabo iya makabanan sa ato matapos may nagpadulong diri sa estasyon sa Bombo Radio. Kasunod sang siring pagkadula sang isa ka bata. No, so blonta ko na gining istorya sa karon diri sa aton siring mga kauturan the same time sa aton siring mga kabombo. Upod sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Kag of course, no, ti karon man istoryahan taman ang ining pinakalitas, no, nga variant dito karon iya makabanan sa bahin sa area sang South Africa. No, so ining mga lugar iya makabanan, no, nga kung sa ginakipan sa South Africa, Botswana, Zimbabwe, Namibia, Lesotho, Eswatini, Mozambique, kag Malawi. No, so ang ining variant, no, dito pinibag-o nga variant sa bahin sa South Africa nga na diskubrihan sila di makabanan, no, sa ato nga makautang ginatawag Omicron variant. Grabe, no? Di bisan ano lang nga variant Ti kita iya nga mga bakunado na, no? So siyempre ti daw medyo carry ta lang, no? Ang magsiling nga ti bisan ano pa na nga variant ang mag-atake sa aton diri, no? Importante nga immune na kita sa COVID-19, no? So because nga nakapabakuna na kita. No, kay ang vaccination ti sakto na hambal nila nga hindi magid siling makapauntat gid sang COVID-19 kay ari naman lang daan yang COVID-19 mo, no, ang virus. Di bisano nga sahi sang virus gali man isog-isog na nini ang COVID-19. Ti kunara na lang dakag vaccinated ka na, no, so mas kuro kampante ka na, no, sang hindi ka vaccinated. No, so wa ikaw kabalo, no, kung ano ang matabo, no, sa imo kung matapikan ikaw sang virus. When we say sa sining Omicron variant, no, kati kita hindi na magtagro bag-o sang sining alpha variant, beta variant, delta variant, no, may lambda variant. Ang pinakulihi pagid ano pagid ganin isa sa kwan nalipat ko sang ining variant, no. So this is the latest ang ining Omicron variant. Dito ni karon nagapang halit sa bahin sang South Africa kag ang South Africa ti makabig, no, nga ang ilang vaccination ara pa lang sa 26 o 46%, no, tamaan ka jutay, no, ang nagpabakuna dito, no. Okay lang tayo kay ti iban nga mga lugar diri sa aton bilog pungsod Pilipinas, no, patigayo na o kon may mga herd immunity na. O, diri payo sa Bacolod, lapit na lang, pila na lang ka 1,000 ang aton siring ng nanon. O, so, kag malabot na ang aton siring herd immunity. No, so, ang vaccination o kung ang bakuna, isa sa makabig nga solusyon, no, para gati malabot naton ang herd immunity.
Kaya ang virus siya ara lang na da siling ko, pero kung malabot ang herd immunity kag 70% sa population naton ang mabakunahan or masobra pa dira, ibuon 100% kung pwede, kaya kasalubram lang aton sa nga vaccine, hindi na makalusot ang virus. Malatdan makita tuod pero why na sang may matamaan. Nga hindi na magbatsag sang severe, no, kundi mild na lang ang aton nga batsagon. Di video sa lawayon man tong mga taga South Africa. No, kay tamaan man kajutay ang porsyento sang nabakunahan didto sa ila. Siling tablat hindi kita siling ati magpaalam-alam, no? Nga daw sobra pa kita sa mga nagatuon, no? Sobra pa kita sa mga profesional, sa mga doktor, no? Nga ti ila na ginagani gin eskwelahan, no? Kag sa mga scientist nga ilang gintun-an ina ang bakuna. No? So ti iban nga malugar do nahisa man kita kay medyo amat-amat naman iya gani sila balik sa herd immunity, ang mga gatherings nila sa ara na 100%. Oy, like sang Kuwait gali, speaking sang Kuwait. No, mayon ni goro kon maka-interview kita dito sa mautod naton dito sa Kuwait. Ang Kuwait, yaway na to ya face mask subong. No, sa Kuwait ang Kuwait gali ara sa no, sa disyerto, no? So medyo ang klima nila ti init gina to ya, no? Sa ang virus, hindi kina sila magtinergid sang dugay, no, sa mainit nga klima, sang tagsa ka bungsod. No, so nag-enjoy tato sila dito, may mga mass gatherings na balik na gid sa normal, no, dito karon sa Kuwait. Kung kilala ko pa Kuwait. So hibalaon natin na karon kay may ari kita iya sang exclusive nga interview, no, OFW from South Africa, no, si Ma'am Everly Serenio. Actually tubong Davao ini siya. No, so dito ni sa karon iya sa bahin sang South Africa. So hibalaon natin na karon alas 8 sa gabi. Meron kita sa scheduled interview sa iya with regards sang sining nasambit iya makabanan nga kaso sang virus, ang Omicron variant. Birthday, no? Ti siling nila ABCD ti daw unaw O P Q R S T U V W X Y Z. Damo pa ba? Kasi hasta pa si letter Z yung variante, ba nano do ito pa Y, no? Ang tawo tak-an naman lang sang COVID, no? Anyway, kung vaccinated ka, no? Why na dapat ya sang kadlukan sina, no? So that's why nga ti aton sa sari pagi sa sari para tuntunan ato sa gyapon, no, kapag pag panugyan sa inyo sa mamay gana nga magpabakuna, why na rason nga hindi kita magpabakuna because ni level 2 na tadi sa bahin sang surat sa Bacolod, medyo halog-halog na ang aton nga mga restrictions diri. Bisan mga mass gatherings, maka party ka na, no, birthday party, mga mga mass gatherings sa pagkapadamo-damo ka na, no, sang mga tawo. Pero as usual, ang ato paghalong, no, nga kabay pa, no, nga mausundon taman sa gyapon, no, ang ining mga ginapatuman nga mga minimum health protocols. Diri karon sa aton sa may bahin, no, sang syudad sang Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. Sige, no, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 14 minutos na ang nakaligad sa tak ng alas 7 diri sa aton sa ringa palatuntunan ti ang lakat sa pamulitika, no, diri sa may bahin sang syudad sang Bacolod, no, kag sa probinsya sang Negros Occidental ti pahuay-huayan tanay na. No, matapos ining revelasyon iya makabanan, no, kahapon sa bahin sang kampo, no, ni Bacolod City Mayor Avelio Bing Nordia, at the same time sang Grupo Progreso. No, kon balati ano ang kwandri, no, ano ang maging masulog gatikang o ano ang maging desisyon na, no, ni Bacolod City Law District Congressman Greg Sataya after gati daw nabisto kuno sila sang Grupo Progreso, no, hindi siya kuno siling iyang neutral, no, so ti may ginadampigan man sa kuno sa gihapon, no, so ti kubi nga baga pabilin siya, no, as neutral yang gid hasta matapos ang eleksyon or basi mag-upod na dito sa may sa may Grupo Putian, sa Grupo Asenso.
Oh, no? So mga bagay ini no? Nga bantayan naton. Anyway, beta ka ako sang sabat no ni Bacolod City Lone si Congressman Greg Sataya kaya daw nag-rest siya anay sa issue. No, anyway, tiyan mo na yung mga balita no lokal nga aton sa riga pagkastoryahan man sa aton sa riga pagpalagad sa aton man sa riga para tuntunan. Ang kaso sang virus ti istoryahan ta para karon diri sa baybahin sang pungsod Pilipinas no mga pila so fewer than 1,000 sa apat na kasunod-sunod nga adlaw ang na-record nga kaso sang COVID-19 sa bahin sang pungsod Pilipinas. Sige, 15 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 7 diri sa aton sa ringa palatuntunan sa bahin sang zona libre. No, so speaking sang sining Omicron variant, no, so diri kita blanay no tutok sang sining pag ka-discover, no? Pagka-discover sa rin makabanan, no, sang ay nano ni, no, dali lang gid ka daw nagalilumpat-lumpat ibumwarol daw. Bebe kalma anay. No? So ang kaso, no, sa rin makabanan sang Omicron. So ang WHO kon World Health Organization damo gani naga batikos ni karon sa kuano, no, sa World Health Organization. No, kung sa WHO, tidin to nga daw naghalog-halog na ang pila ka lugar man kay balo kamuti daw sa nabalaan naton pila ka latest subong ang Europe, no, daw amo pa man lang ning isa sa mga another nga isa sa mapungsod nga liwat nga nagtimbuok ang kaso nila dito, no. So ining speaking sa Omicron variant ari naman ginitudos naman sang WHO, no, kon sang WHO, no. Iti ba nagasayana, no, daw makaduluda na ng obra sang World Health Organization now. No? So may mga cautions naman diri against sa travel measures. Ti pila ka lugar, like sa aton diri sa pungsod Pilipinas, do may ari kita sang mga kuana sang travel ban, no? Nga mga pungsod, nga ko pwede ti untat anay ang mga pagsulod diri, no, sang mga flights, no, coming from South Africa, itong ipang-mention natin kay na Mozambique, no, and etc. And ang Israel, do isa man sa mga patigayon sa restriction sa mga flights nila dito, no, ang Hong Kong, Singapore, no, etc. No, lapit lang tana di. So ang ining variant ti hambal sa WHO kuan ni sa kuno B.1.1.529 perteno. So sa South Africa na detect ini ang B.1.1.529 variant, no, SARS-CoV-2, no, variant of concern. No, so may mga ginalantaw diri ang WHO nga preliminary evidence against suggest, no, nga ti may ara sa pagsaka sa risgo or reinfection, and there had been a detrimental change, no, sa COVID-19 epidemiology. No? So ti ginapahayag ngati ining infections dito sa South Africa ang nagsaka, no, in a few weeks, coinciding with the detection of the variant kay subong ti gindesignate na ini sang World Health Organization as Omicron variant. Ang variant nga ini may dako kuno isang numero sa mutations, meaning dasig ang pagdamo, no, sa sining virus o paglapta, no. Some of which are concerning, no. So mga preliminary evidences na suggest din ang pag-increase sa risk of reinfection sa sining variant as compared, no, sa iban sining mga variant. Ang Omicron is considered as the fifth o ikalimang variant, no, to carry such a designation. So ikalima na nga variant, no. So alpha, beta, theta, no, lambda, at the same time ti ining Omicron. Na-detect ini nga ti mera sang faster rates than previous surge sa infection, no, suggesting that this variant may have a growth advantage siling sang WHO. Pero ti ang mga current nga PCR test nga nagapadayon para nga ti maging successful nga ma-detect ang ini nga variant.
So nag-alarma diri ang WHO sa mga pungsod against sa siring hastily imposing sa mga travel restrictions nga konsidente na link dira ang variant sang COVID-19, no? Ngati dapat, no, they should take a risk based and a scientific approach. Rest-based and scientific approach kuno ang himuon sa basang WHO. Mga global authorities na to nag-react man sa pag-alarma sa bago ka variant sa South Africa with the European Union and Britain. Ngati nagpatigan man sa hugot nga border controls, no? As to sa mga advice sa ilang mga scientists, no? Para ngati malikawan ining mutation kon pagsulod, no, sa virus sa ila si tagsa ka mga lugar. At this point of time, no, may mga gina-implement nga travel measures, no, sa WHO, no, sa pila ka lugar malapit sa sining pungsod, no, sa bansang South Africa, no. So siling tagani, no, variant lang na iya, COVID na iya, no, Pilipino kita iya, no. So hindi man pwede ngati papierde kita Hindi man pwede, no, nga himuon talang abi iya makabanan, no, nga maging makaladlok naman, although tuod ti makaladlok, but vaccinated na ta, no, hindi lang ta galing magdula sa kumpiyansa. Still ara kita da para makig-away. Nalampuasan ta gani ning apat ka mabariant ayan pa nga nagasulod ko dugang kag vaccinated na kita. Di mayo lang ni sa WHO, no, kung magbulubita sa mabariant, no, pero ang huol sini kag ang halit nga tuga di sa bilog nga kalibutan di amak, no. So galing kay ulang taon taman, kuay kita take measures ni, no. Ano yan nagklanabo sa aton, no? Basi gindeclare na kita di sa no man's land. Sa bilog nga pungsod Pilipinas kati tanan kita magkalamatay na lang, no? Kaya hindi kita masalbar. Bangod sini. So part ini sa mapagtilaw naton sa ato sa adlaw nga pagpangabuhi, no? Kaya diri gini naton matest, no? Ang kabakod bala, no, sang aton nga kabakod sang aton nga mga tagsa ka parindugan, no, kag kusog kung paano tabi batuan ang ining nasambit nga krisis sa virus. Tiyan mo ni siya, no? Anyway, ibalaon tani karon, no, ang mga latest nga sitwasyon dito live and direct, no, sa bahin isang South Africa. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 22 minutos sa kaligad sa tak ng alas 7. Ano man sa ato sa rin para tuntunan. Magbalik na ton, hibulaon ta kag dugangan ta pagda aton nga matag permati sa pagpadala sa dugang nga entries para sa aton sa ring promo, no, 1-2 panalo part 20 sang Star FM kag Bombo Radio araw-araw balde-baldeng papremira, may cashingahan pa. 6 million pesos sa total prices nga paragtag daton nationwide. Amo na kaseryoso magbulig ang Bombo Radio sa siningtion sang pandemya. Panayon pa ang ato sa pagpanagtag sa mapapremyo adlaw-adlaw Lunes to Biyernes. May 3 ka winners nga makabaton sang mga gadalagko nga mapapremyo sa sulod sang 7 ka semana. Balikan naton ini. Magatagan na kita sa pilang mga panumdom, pabalik ta dugang mabalita ato sa ringa istoryahan. Stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga
Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambalo kon paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malaing nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin may nalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones?
Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang maayo nga pamatasan, ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo, bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa indi tampad, sang matutom sa indi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga indi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himo ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiunsang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad
aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sa Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na rin sa atong siring nga pagbalagag. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 35 minutos na nakaligad sa taknang alas 7. Panagkabadya po nagkapatid rin sa atong siring nga palatuntunan sa Zona Libre. Po sa inyo lagad, Bombo Ponce Espino. O, sige, no? So sa atong siring nga mga kuton, the same time sa atong siring nga mga taga-paramati. Diri kita bianay sa siring ginatawag nga kuan ano nga issue. But ano nga klase sang krimen ini? Kidnapping o kon abduction? No, ang ining nasabit iya makabanan nga natabo no nga insidente. Ini after nga ti nagpadulong diri kay na sa estasyon sa Bombo Radio ang amay sang biktima no nga kidnap. Anyway, nadakpan naman subong ang suspect ara karon sa paginakop sa police station number 6 sa Buloam naton karon no sa padulong ni Bombo Gracelyn Lobaton sa bahin sang area sa police station number 6. Batonahon tali pabati ang tingog sang amay kag latest nga investigador. Latest nga investigation no sa Bago City Police Station angon sa saringa natabo. No, so ang istorya siya pamati anta kay ipatpat rin ni Bombo Gracelyn sa ato sa ringa para tuntunan. Sekta sa patro si Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace, may gabi press kamin. Yes, Bombo Pons. So, Bombo Pons, ari na ang statement no halinda na sa aton nga mga kapulisan. Bombo Pons dito sa siyudad sang Bago kung sa diin nag-surrender ang suspetsado nga si Sherwin Trava, Bombo Pons. Sherwin Trava. Sherwin Trava. Trava. Yes. Oo. Okay. Nagaedad Bombo sa 32 anyos, kilala man sa alias nga Beboy. Bombo kag ini siya residente sang Santa Catalina, Block 41, Lot 26, Barangay Lagasan, Bago City. Bombo ining suspetsado ang nag-surrender no sa Bago City Police Station sang sang alas 9 sang aga. Bombo kag ang iya sining upod sa pag-surrender isa ka pastor no sang isa ka Baptist Church dira sa Bago City. No pons kay pagpulian nini sa Bago nagdiretso sa dayon sa simbahan sa diin sa Gasinta. No pons kag pagdala dito sa iya hindi na siya mapakali no kay siguro nagaydo sa iya ginhimo no pons kag according sa investigator ang natabo pons ang ginatawag pala ni nga alleged stoning incident. No? Wala pa po mabalaan kung ginrape yan ni ang bata. Okay, sa iyang panaysayon, wala yaman ko no bopos ginrape, apang ginbato ya lang makaapat ka beses so, sa ulo ang bata dito. Sa location, gid, kung hindi nakita ang bata bopos no? Sa area sang Barangay Takuring, syudad sang Bacolod, bopos sa City High Subdivision. So, ining suspect, Pons, may ara ni sa Miga-Miga, si Winnie Flor Rivera, ang pangalan. Kag, siya nakipagkita ni sa Pons sa iya sa nga Miga. Naganay sila conversation no, sa cellphone ng abi nga makipagkita sa Migaya na si Winnie Flor. Pons, kag, gindala tong bata Pons no before sila gindalaya ang bata halin sa barangay Panago no okay. Pag nakipagkita sa iyamiga pero nakita iya ang miga Pons nga nagsulod sa Tacoling Court no Pons. Tacoling Court sa Kalajing House ang suspect nagpangimon Tacoling Court Lajing House na. Yes no Pons. So nagpangimon ining suspect Pons kay nakita iya gid mismo ang iyang miga-miga sulod sa Tacoling Court no kag samtang nagapangimo ni siya, upod yaman ni ang victim. So, gindalaya victim o Pons, sa vacant lot sa City Heights, kag sa wala rason, gin batoya, o kumbaga, gin taok pa niya ni ang bata sa na-feel ba lang ang jealousy, no? Broken hearted siya. Yes, so Pons, after sina. Yes? Nangimon? Oo, Pons.
Kag after sina So, mo hindi siya ang upod sang miga niya pasulod to sa lodging house. Oh, After sina bumapons, no, ang suspect, pagkatapos siya bato sa bata maka-4 ka beses, nagpalagyo na siya, kag imbilin na ang biktima dito sa location sa Barangay Takuling, no, kag naghuli sa Santa Catalina, Bagong City. So before ni ang insidente sa alleged stoning incident, nagkadto na to ang suspect sa Barangay Banago kung sa diin nahamtang ang balay sang biktima, no, sang bata umupos nga nag-edad sang 9 anyos. Kag according sa amay, mumupons mangin mag-abya na sila sa malipot lang gid nga panahon, no, kay pinaagi man ni sa pakaisa sang suspect, no, kay ang pakaisa sang suspect kag ang amay sang bata magmiguhay ni sila. Sa dalayon madang kadto-kadto mupons sa Barangay Banago ining suspect mangin mag-abyan man sila sang amay, no, kag ina, no, nakuan man payag ang iloy, no, kag udto, no, wala nakapanyaga ang bata sa balay, wala na siya makitaan kay for the pagay mopon sa investigator nga pila mismo ganing edad nagsaysay. sang bata? Yes, mopon. Pila ganing edad sang bata? 9 years old mopon sa Okay. grade 2 ini siya. Proceed. Mopon, according man sa panaysayon sang suspect sa pagka-surrender dito sa Bagong City, wala yaman kuno ginapilabtan ang bata kag ginabala niya lang no bakal pandesal, no, kag wala naman makabalik kag gindala yan sa Takuling, no, kung sa diin sila mamit sang iyang amiga. Pons kag ining suspect may information man kita nakuha sa investigator, no, nga si Police Staff Sergeant Armando Arao Jr. nga user ini siya po. So gagamit illegal nga droga. Oo. Ti alams na. Oo. So po, ari pamatian ta ang pahayag danay, no, sang investigator in case sa Bagong City nga si Police Staff Sergeant. Unang taguran ng amay? Yes, po. O nga nagreklamo diri sa Bombo Radio? Yes, kamagay mo po. Unahon taguran ng amay? Yes, po. Unahon ta danay ang amay, no, sang biktima nga si Ian Caldino. Okay, sige. Pwede po sa namon, di mo? Pagpo sa namon, tanan ng tura ng bata ko. May nag-chat sa amon nga may nakakita siya, suno siya nga ara ko sa Bago, sa dito nga lugar to, basta sa Bago? first trail bla? Oo. Basta sa Bago. Volunteer lamang gid sa nga nag-surrender. Surrender mo sa suno sa kayutol. Nga nag-surrender sa kuno nung kampanya. Kay siya na ko nga tao, do may mga utod sa kag may mga parente, may mga pulis. Kag mga pakaisa bla. So, anong pagkakilala mo ni sa suspetsado? Sir, kay hambal sang bata mo man to, no? Kilala ya kay Migo ya ka ko, no? Bali, Migo ko na yung pakaisa. Bali, amo na ginakatuan niya da. So, nga doon nagdugay man sa sang tiner da. Siyempre doon kami mismo doon nagalimbawa, doon nagmiguhay mo na binalimbawa. Kag kilala sa bata. Amo na nagupod ang bata sila kilala sa bata. Dugay mo naman na sa kilala? Hindi gid man nga dugay gid. Do talaga sa mga kakadto da, pero gatinira sa blatag pila ka oras, gapangampang da o kung gano. So, kung nang taon mo na palapit sa imo bata? Sa tuwa nga bata, dado ka pinanang ganon sa bala, kay guro, iyagid na modo sa guro nga mga bata, gid guro, iya nga excited na nga tao. Kaya nga, wala sa iba na libang, kundi bata nga mga bayi, nga mga... Nilibang niya da? Do, ginano yung pang dugsing na. Do, ginapang bakla niya bala mga ano. Amo na siya ho. So sir, pagkadula sang bata mo, anong plastada? Puli ko sa balay, kasi siyempre ang puli ko sa balay, kapangita ko sa kwarta, kapataya ko dahil mo. Kataya sang... Steel nga tawag, siling ko. Pag puli ko naman ko sa Iloy, ang bata, nga bayi, duwa na kita, nakapanyaga. Kabilog bata mo bayi, sir? Duwa ni kabilog, duwa kalaki. Buli apat na sila ho. Kaya tatlo na sa? Kaya tatlo. Okay. Hindi ko nakapuli sa panyaga. Nagsabat mo na din ng Iloy nga oo, pero wala. Dito na ako na gano'n. Tapos, saan mo na nabalaan nga wala? Mga alas 3 sa hapon. Tapos? Tunguli sa dalay mo, nakakampante ko nakapuli sa panyaga. Kaya bulo kayo nga bata, ang yan nga malagawan. Namumala ni kagamumala na, guro nga ang kalayoon. Kasi mga pakisaan niya man tanan.
Mga parente ko matanan. Aram na nasa gampang-ampang da. Oo. Tapos? Ito nga time doon, nagtanong ko burnout. Na-burnout, tanong ko pa sa kapuli ko. Hindi na may mo ya. Yung burnout, si puli, kapuli gini. Pagsiling ko, Bula, ano na? Bunik na? bulan ni, ang nga na, bulan ni. Pagsiling ko, hindi nga bata, may adlaw na siya nga dila na ya kay 5 pang yun sa kon, to 20, man tag 5-5 gina ya. Kaya, pati mo lagi, bisan isa lang kabi 5, wala lagi sa kapangayo. Sabi ko, pangitaon na ginisay, way sa sako, bagawa sa sako, nakapangayo. Eh doon mo na palatandaan ko sila mo. Silingon nga, way kisaya ka palapit. Di pinangita naman tanang ang bilog nga bye-bye. Nakad to sa miga, yung mga ano yung wagid. Gabi namin yung sugiran, sang isa naman ka partidos. Nga si iya man natiyo, nga may nakapudyot. Ano siya, nga amo to lang namangkot, nga bulan ni, nakilala mo na. Ito mo lang sabat sa nga. Tiyo, yaman gila ang nag... Oo, nagsabat siya nga migo niya ni Papa na. Amo to nagkampante man ang iya nga tiyo. Ano nga ba siya? Maghaga daw? Mabakal, tinapay. Nep, di ba ito tinapay? Pero may nahaga katabo? Kung nga dada ang lalaki. Way. Amo na ito nga time. Tapos? Dito na yung way ko na makita ang bata. So, isang gabi, nagpangita na ka mo? Oo, pagkita naman wala git, tapos burn out na sigana, wala gyapon na bata. Dito namin nasugiran sa isang katiyo yan, ano dumduman niya gali. Nga may laki, gali nga nagagal siya. Nga gasokbit ang belt bag. Nga itom, nga may cellphone. Nga ginakaptan, siling ko tiwan na iba yung ulit siya. Siling ko tason nga niwangon, nga oo, uti siya. So, tapos, amo na to dayo naglakata ka mo. Din ka mo hasta nangita, halin ka gabi. Nagpa-coordinate kami na sa mga barangay. Amo sa backup to yung balsamon. Tapos, damo lang sugod sa amon nga mga ginapunduhan lang ang mga lugar, ginangadto namon. Asa subungan kami yung lugar sa pagkitanay, bilog nga Bacolod. Ang pangita niyo. So, di na lang ka mo nakabalo nga may nakitaan sa may City Heights. Sang nadakpan na nilang suspek eh. Okay, so amo na tong inistorya. Oo, nga ginapuga kisa kung din gigangupod mga bayi. Oo. Pero sir, ano nga ba sa suspect? Yung dalaya to sa City Heights? Gindalay kisa siya ito. Nagpalantulong kulong panulukan niya. Oo, sige, anong hambal sa suspect sa utod mo? Nga may gisugat ako nung biyaya, nag-away sila, tapos si Bulanin ako do, sa Matagay pala. Do kasabay ko pero way guro sa lason niya nga mo sina. Ang iya guro laing ito yung tuyo sa bata. Oo. So siya mismo nagdala dito. Dito ya ganun. Kagabi. Kagabi, yan. Tapos, after sina... Kaya dayang yung ulo sa pilas, may ulod na. Oo. Butsulingon, ang bata nagtinir, nagidya pila ka oras. Halin ba kagabi? Oo. Sa anong oras siya naghalin sa City Heights? Sa alas 4 na yun naman na balitaan, nga... Oo nga. Ang lalaki, anong oras siya nga pagkuhan? Anong oras siya naghalin dito? Siguro magkuha sa laki na mga magdadakop sa laki na guro mga alas 2. Bulog ba? Hindi alas 2 ang ugto ni Bla. Hindi nga hapon. Okay. Siya lang isa. Anong oras ako nung surrender? Surrender? Hindi, naglibog ang ulo ko. Paano nga siya lang isa na? Tol, niya tol, kalma lang, ginapaako ka sa. Niya tol, full na nawag ang akong mangod, tol. Wala na. Ano tol man, di magambal mo sa Bla? Wala na si Bulan tol. Tanan to nga baryo na ginibi. Bodo pilagi ko tao to na ginibi, na pinalak-palak to. Nga mo na ginibi sa bata. Pagkadugay-dugay, nanugod sa nga Atosa, may nag-report sa mo nga may nasapuan nga bata sa City Heights. May nakitaan? Oo, may nakitaan nga do. Ang edad pa nga siya makatuwig. Di ko dumamo makibulan eh. Siling ko na iban siya na to. Kaya dito nag-ako. Ang timing mapag-ako sa suspect na ginwigit ako sa City Heights man. Amo na. So sa lantaw mo, mga nura sa linda yung suspect kagahon, mga hindi sa makita. Ano oras sa nag-surrender dito sa bago? Kaya sunod sa pagtawag sa ako ni Otol, mga alas 2 o alas 2:30. Pagkabalo sa ako no. Kaya maguwing na ko tayo babago mo. Dala ko na ang police blatter sa backup tree tali sa. I-coordinate ko to sa ila, police station. Doon balabagan ako ni Otol, nabala niya na ako. Hindi ka na magadto, kaya nadakpa na sa. So, nakakuha na to sa suko? Ato na sa lock-up. Nakakuha na sa? Oo. So, ano backup 6? Ano Backup 6. Sir, ano mambal mo sa suspetsado? Ako, yan naman gina nga mo na ginimo sa bata. May ginako siya? Oo, ginako na sa bata. Kagkak na mismo. Anong ginako niya?
Nga mo na ginimo, yung ginapusan niya kaapat. Tapos? Kung nagambal ko kayo, tol, nga tol, binirepil ba gining bata, guro? Ang ambal ako no, niya wala yung ako na binabtan, tol. Yung kamabalaan lang nagyapon. Kamula na ako na... So, ano mambal mo sa iya, sir? Ginatago na to siyang cellphone sa nga ako, nga oto, di rin ko ipabati mo sa dunggal niya. Ang yambal ko siya, gagabing ko raabi to. Anong ginambal mo siya? Tol, hindi lang niya kay Migo, ang kabi ko si mo. Suntoon ng Migo, ginpa tulog na pa sa balay ko. Ginpa kaon kung gusto mo makaon. Tanan tol, ginano ko si mo, kayo ko. Amo pa na ginimo mo sa bata ko. Di, si Otol pa, hindi sa ako na magsabat. Gabi ko nang guguraab ya. Kami nag-aambal sa nga. Pasensya lang Otol. So sorry? Amo nang ambal. Tingnan ko nga siya, ano ginimo ko si mo nga sala? Huwag ko man ko ginimo si mo sala. Bombo Grace? So kilalahay gigilining amay ka ang suspect? Yes, bumabon. Mo na siguro ti gipatulog ito basi ko na kuan gina site man sang suspect ang bata ya sang pagtulog ito sa balay nila eh. Ang mugid mo po, no, posible na kag iming suspect mo po. Kung lang yan nga ti nangin rason niya na kay nangimon sa tinga nga mamerwisyo sa ibang nga tawo. Yes, mo po, posible no nga ang ining pagdalaya sa bata ti rason man siguro para magayuhay sila sang iyang amiga mo po. Sila na takabalo no. Hindi man amo na ang ang pamaagi. Yes, po, kag according no sa investigator. Kag padalos siguro may hapdi pa siyang batsagon. Yes. Po, according sa investigator, malapit din siya sa mga kabataan no kag sa mga katupad balayman. Sumilig sa mga bata, pedophiles no muna. Yes, po. Oo. So, mga ano ganito na dula ang bata? Dula sa mga pon sang udto. Tapon sang udto, so kaina sang udto nag 24 hours. Yes, po. So 24 hours. Siya. Nagpa-blatter, no, ang pamilya sa Police Station 3. Ano oras na nasapuan sa ring hapon? So, mga kagina, nakasapo to ang isa ka lalaki, round 2 or 3, bumapon. Okay. So, sobra 24 oras, no? So, kung nasubong kayo ba ito sa amay, may pila sa ulo, no? Yes, mabapons. May pila sa ulo. Kag, as of this moment, mabapons, wala pa natin mabalaan kung anong medical bulletin niya, but nagapangamuyo kita nga makasurvive lang bata kaya according sa amay. Sa hospital. Ang suspect man na nagtudlo ko din niya ginbili, no? Yes, mabapons. Din-disclose yan ang information kung sa din niya ginmangginilin ang bata. Okay. Oo. Sige. So, kadto kita sa investigasyon sang Bago City Police Station, ano-anong matabo sini? Yes, mabapons. Sa pag-investigar, no, kay din turnover naman, mabapons, ang suspect diri sa Police Station 6. In fact, arin ako di sa Bukod. No? Kag naghahanda naman ko nga ay pakita niya siya. So, mabapons, nanawag ako. Sige. Sige, i-transfer ka, abi. Sige lang. Lato-lato ka namon, Bombo Grace, ano? Live ka rin sa bayan sa area sa Police Station number 6. So, may kaupod ni Bombo Grace, no? Ang suspect. Ang pansin is, ginlampusan niya pag sa ulo. So, that's kwan man at Japon, krimen man at Japon, no? Ang ginhimo niya, ang paglampos sa ulo sang siyam katuig nga bata. No, gabi naman ko ta mga listeners naton, viewers naton ko buhi pa ang bata, no? Tiara no sa ospital. Medyo hindi mayo ang pamatsyag niya. Kuno nga kahimtangan. No, so ti sa makota sa naton ipabati talang gor anay Bombo Grace, no? Ang pahayag, no? Sa Bago City Police Station, Bombo Grace. Yes, mabapons. Ako na pamatian ang pahayag sang investigador, no, sang Bago City Police Station. Ikuan siya, no? Police Staff Sergeant Armando Arao. Maligin dala di sa ni Pastor. Ni Pastor Randilo Sarita sa pastor naton sa Grace Baptist Church sa may Lagasan. Bali dra na sa Gasimba. Pagkatapos ng insidente dito,
ngagin na lampusan niya ni kunong bata. Suno siya sang bato. Nagapuli siya sa ila sa may lagasan. Tapos nagkadto siya sa ila simbahan. Tito sa nagtiner. Kag tito na siya kay pastor nung may problema siya. Suno sa info nga natag sang suspect, sir, ang bata ni kaagi ni sabi binlabtan niya gid nga sa food rape ya. Wala man siya kambal. Wala sa kambal. Wala. Oo. Ano lang sir ang mga gin-disclose ya, sir? Bali mo lang na ang bata gin upo dyan ng bata, mabakal sila kuno tinapay suno sa iya. Tapos nagkadto sila sa may City Heights para magtabo kuno sa iya nga amiga-amiga. Amo na suno sa iya ang aligasyon. Amo na tapos ang iya kuno amiga pag-abot, nagsulod kuno sa Takuling Court. Pagsulod sa Takuling Court, amo na to daw na lain kuno pamatsa gid ayon. Amo to na po panyo kunong bata suno sa iya. O suno sa iyang aligasyon. Oo. Ginlampusan niya kuno ka bato? Sa apat kuno ka bisis. Oo. Ti ang bata kano lang? Bali ang bata kuno gatindog pa paglampos siya kuno ti amo to sunod-sunod yan na lang gilampusan. Pagkatapos naglumpat sa kuno sa pader. Tapos ginugasan niya kunong kamot siya kuno sa mga dahon-dahon ni balang kwan para makuha kunong dugo. Tapos ang insidente nagpulid sa sila sa lagasan. Di sa bago. Dito yung lapusan sa kundi nakita man na bata. Dito man mismo. Oo. So ang ano ni sir, panawag ni gani man. Taga diri just ang suspect. Bali ang suspect ni sa taga Pulupandan gini siya. Tapos nagsailo lang di sa bago. Ano ganing ida nga religion sir? Baptist. Bali diri siya kasimba sa may Baptist. Ining suspect sir, wala siya gamit sa illegal drugs. Suno sa iya nakagamit sa kuno mga naligat pa kuno nga mga binulan. Oo, pero sang sinilang niya wala. Wala. Suno siya wala. Pero user ni siya gagamit ni siya. So yun sa subong sir, ato na Bali ato sa subong sa Station 6 kay ginturnover sa namon. Mga alas ano sir? More or less sige na mga 4:30 sa hapon ginkuha na di siya sang personnel sang Station 6. Sir, ano pa ganyan mga information ang na-disclose ang suspect? Bali, amo mo na daw naginulsol man sa kuno tapos ma-attempt sa tani nga maghikog galing kay wala na dayon. Pero naging edad sa suspect? 32 years old ni siya. Ang pangalan niya sir? Dali. Pangalan sa suspect si Sherwin Traba, Barrera middle name, alias B-Boy, residente sang Phase 3, Santa Catalina, Barangay Lagasan, Bago City. Okay, ang mga viewers na Tom Labombo Grace sa Facebook gina umul-umul. Yung may guro na sa iya, ibis nga drug sa ibutang sa plastic bits, yung ibutang mo, taon-taon ko hindi sa mag-uy-uy bla. Siguro, kay according sa investigator, no, hindi picturean na siya, hindi sugo, sabi nga mas expired na siya, although nga lahok mo lang to, nagsunod mo sa bumupon, kasi makita isa, ang bida mo siya. Amo gali, no? Sige, anyway, anong kwansa ni? Ang madala na lang sa kaso, ang Station 6, no? Yes, po. Station 6 na lang ni ang magdala sang amo nga kaso kay dirigid na tabo sa ilang balwarte. Okay, no? So why na nalabot ang Bago City, no? Kay ginton over na nila. So gano na sa subong ara na sa prisuhan? Yes po, sila pong po niya siya, sagwa lang anay, no? Samtang ginapusasan niya kamot, no? Kay idalon pa niya siya sa medical examination. Oo, tawa ba yung tsura? Bangag pa? Baba po, sa gina, amo na ang tsura ya. Si subong, yung ka na nasa iya. So, makita ba lang nga naginulso din siya. Oo. Okay. No, so, ang kwansa dito ang bata to kay ginlampusan niya, no? Asang bato, ti pangumihuan tala ng bata, no? Ano bibig resistensya sang siyam katuig ni? Yes po, pons kag ining bata nga ini, fighter gini siya according sa iya nga amay kay gabato gini siya bumupons siya bisan pa sa mga kampang tinin. Oo. Si Areo, kagina nakita sa isa ka lalaki according gani sa isa ka naka-witness, no, or nakasapo sa bata bumupons nga bisan ang mga tumpilas siya ti conscious sa Japon nga piyong lang ini kag nagapamati samtang nasturya kay kung ulo ang igo mo sin dapat ni ka magtulog bumupons. Oo. Bali ang pila sigali sa wala nga side sang ulo niya, no?
Yes, pumapon sa walang aside sang iya nga ulo. Pag hulton pa ang examination kung ginilabdan niya magid ini no, sa private part no, sang bata. Okay, why pa sang kwanda indikasyon nga ti ginimuslan yan Wala pa pumapon, wala pa sing result no. Sa gipatigayan nga test or patigayonon pa lang pumapon. Oho. Kay di ba nagtiner ni sila to sa isa ka lugar to? Minoro sa ano gani ni nga subdivision? City Heights City subdivision Heights? mabapon. Hindi man malayo no sa police station 6. Mhm. So nagtiner ni sila dito? Duwa sila sang bata? Yes, pumapon kay dito yagin na paupok no ang kaakig ya sa bata sa amo tong area nga makahoy bumupos nga damo sang lamok. Mhm. Okay. Sige, So, sige. Bawapon? No? So, magaya. Mayo man na at least, pero kwan gini siya, surrendered siya. Yes, pumapon. So, kagin updan siya sang ilang nga pastor, pumapon. Kay nagistorya man ni sa iya ang suspect no tuad sa iya sini nga problema. Nga according sa suspect, pumapon, nakapatay ini siya kuno. Wala sa kabalo, magbuhi pa ang iya sini nga biktima. Pag mo sini mapatawad parehan isang ama isang bata yung toll niya. So, bumapon makita gid sa nawong no sang amay kagina bisan nga naka-face shield kag face mask dito sa ospital. Di ang kainit mo po so ginaugtong na lang no. Di gid guro mo po so patawad kay syempre bata mo gin palangga mo gin amuwa mo gin sakit lang sang ibang nga tawo. Lain na istorya. Wala sang membro sang pamilya da Bombo Grace subong. May-ari diri bumapon membro sang pamilya no no inablos yan ang biktima. Sige be. Tiyan mo na lang Rabi, pwede ka ka-transfer guro sa video ta, no? Yes, bumapon. So, para nga maka-interview tada sang member sang family at ugang reaksyon nila after nga nakita nila ng suspect ni. Yes, bumapon. So, pahayag, no? Ang tiya sang bata, bumapon. Bisan report lang. Eh, samtang ginahulat-hulat ang kwan sa suspect, ang linya niya? Yes, bumapon. So, ari, contact or connect kita dahil sa... lihog lang ko da sa bata. Oo. Sige. Okay, 1 minuto na kaligad sa tak ng alas 8. Derman sa ato sa ring pangalagad, no? So live dira karon sa ibahin sa area sa police station number 6. Balikan tara si Bombo Grace, no? Makita nyo na sa Facebook ang sitwasyon karon dira sa area sa police station number 6 sa Bombo Grace. Yes, bumapon. Na ano ko pa? Ina-establish ko pa no ang atong sininga interviewee. Okay. Tiya lang, oo. Ipapadabi kay Bombo Marlon da? Yes po, sa lang gid no. Siya ng gambal? Ma'am, CR ko doon. Kasi CR sa ko doon ay bumapon. Okay. Sige, pakita lang ati ara ka sa area, no? Bumapon sa Bombo atong Grace. nakuhaan, no? Ang suspect. Aha. Ari siya bumapon. Okay na siya? So, kuhaan tas ang pahayag ko po. Sige, sa hangin na da. Sir, may gabi. Sa bombo ni sir? Ngay, ang malipod na statement, sir, no, regarding sa natabo pala nga suling incident nga gina Lapit-lapit, Grace. Tamo po. Tika lang. Opo, Pons. Palapit-lapit ha? Sir? Okay. Si Bombo Grace na, sir? Ano, sir, ang mahatag? Paistorya siya nung gito nato nang natabo para mabalaan ta? Ano matag mong statement, sir? Anong natabo, sir, sa amuning klase sa insidente, no? Nga resulta sa pagka-ospital sa bata? Sir? Pumapos, gahibi siya sa buong, no? Nga gibi sa ano sana ano ka na konsensya ka? Na-konsensya ka? Patawaron ka man akon. Pag-konsensya ano gito natabuaw? Ano, sir? Sabi mo, wala sa bata. Na-konsensya ka? Grabe, kid. Di, ano tong nasulod sa imo nga pinsan ang hinimo mo to sa iya? Wala mo mapalugan eh. Sa akong kagalingan nga, hindi mo ito muna. Silos lang ito sa biga ko nga nagsulod sa Tacoling Court nga. Plano naman magkitanay kami. Pero ibang gali ang tawo niya. Pero nga, ginala mong bata, sir. Wala pa ka mo kakita, may ka-partner mo. Ginala mo ng bata.
Ginatupod kami rin sila balay. Makipagkita ka sa partner mo, gindala mo pa siya house. Kaya mangayo mo lang kami para dito mo. Ang bata ni nga gindala mo gid sa anong tuyo mo sa bata tani. Wala man siya man nagambal nga maupod man lang kaya ang bal ko mabalik mo ko dayon. Dason? Si ambal ko, kay sige kay siyempre close friend mo kami kagugin tatapang ko dani lang ang pamilya man eh. Dason? Di okay man niya sa ako na kay siyempre dutod ko man sa mangod mo. Si kalinga nga siyempre hinihimo ko man to nga amo to na himo ko bla. Ano, abi mo? Napatay mo na siya? Oo, amo to nga naglagan ko rekta papauli kag nagkagto sa simbahan. Dason? Nangamuyo ko, nakita ko si pastor. Pagdugay-dugay sa nagabi na nagabot si pastor. Singko pastor, buhay pa sa sulod sa gate, nagsinggit ko din siya pastor, share yun eh. Singko may problema ko dako, then share ko siya. Ang natabo. Sir, Leo, ko palapit ng kamera. Ano dayon, sir? Kay amo ni natabo sa bata, nakaatom siya sang pilas gid sa ulo. Kapat mo kuno nga beses gin bato. Sakto na. Bato ko lampos. Nilampos ang bato sa iya nga ulo. Oo. Wala ka may ginimo pagingayban nga masala pag iba. Wala na. Oh. Nga bato niya na wala. bato ang bata, Wala. ano? Ano? Wala gid ginrape. Wala. Oo. Pero ano ang tuyo mo gid nga ginala mong bata? Malapit nga sa bata. Oh, tiga do halos tanan ang kabataan sa ilada ya. Ara sa akon gisa. Magkagto ko daya lipay-lipay na sila. Ano ba ka bata kay ginlampos mo sa una nga lampos din? Wala na ako ano ya kadumdum kay wala naman sa kambal. Sa gamba, basta ginakulbaan nga wala pa ka makapuli. Hindi, una nagambal sa nga mapuli na tati kita ko na vlog na panginit na ko kay nagsulod to sa Tacoling Court amiga ko. Ti ga painit na ko ti na anambala niya mga mapuli ta 5 day nagkagto ta para mga kwarta ta. Ay mapakal ta mga pagkaon ta dayon magbalik ta dito kay papa mo. Ano brasang amiga mo wow? Dira lang sa may City Heights sa Balay. Oo, pagkagto sa Tacoling Court may upod ngiban. Tapos dito ka na nakabatsyag ka init. Kag indala mo ang anong kalayuan guys ang Tacoling Court sa area sa pasulod kami kay kung gisa dira kami gawlatan ay gidauna mo sa area damo 5 ti ulaton ko to hindi ko magiskandalo sa sulod sa ang Tacoling Court. 5 ulaton ko siya magwasa dito sa area kay makaidto ginato saya. Isang gin ano mo na gilaposan mo na sang bato ang bata sa una bing lampos. Anong hambas ang bata sa imo? Wala naman sa kambal. Hindi kung sa dayon? Guro. Kay pero dabi kulba ko naglagal na dayon sa kapal. Ikapat nga business. Natamo ka na siya. Kay nga habang bugresin ng pusan niya, kay gapangin padlos ang bata na mapuli. Tapos sakay ko sa Nga sasakyan. ang pusan mo, nga pang agad na mapuli ang bata. Oo, doon nagrektabla sa paminsaron kung sa amiga ko kag siya bla ano ko. Lain ko. So, saan tangin na lang pusan mo, ang kainit mo sa amiga mo, panumdum mo? Oo grabe din ang Natuwa, kuros. matulabot Matitayin ko bata din nga yung puli. umiron mo. Pag rekta Wala puli. malabot-labot ang bata, ginawa mo to siya. Wala ko ganit kabalo sa ako. Pero alam na panulukan mo. Wala ka gikabati sa ngibi ka bata? Wala. Pwede sa pinsar niya? Yes po, Paul? Wala sa pinsar niya, magkutabisan na to, basi nakasuyop ka, hay ka? Hi ka, sang mo to, Tion? Hindi. Hindi. Kung Pero gagamit gagamit sula. ka? Sa una. Sang una? Sa buong wala na? Wala. Sa nulas mga gamit, sang legal nga droga? Sang wala. Nakadumdum lawig naman mga 5 months sobra na. Ano matsyag niya kung makadroga siya? Anong ginabatsyag mo kung makadroga ka? Sang una. Sa una, anong ginabatsyag mo? Wala lang yan. Daw ano lang yan kay gusto ko lang yan. Ano na yung pangalipay, da panglala. Tapos kung mag-take ko na, nagapangagad ko kung sino. Da ang ginama mo na share. Ang miga mo na, kapila mo na amiga? Ha? Lawig nun. Lawig na ka mo? Pila na ka makatuig? Damo. Nangagupdanay kami na sang nagligad pang year.
galing talagsan lang ko daga kay to. Wala sa kabalo nga tapat to sa area sa Kabalo kag makita na gid kami ya. Makita na gid kami plano na makita na gid kami. Ano ito ng lalaki? Wala kabalo. Mga nubyo man guro. Hindi okay lang siya may bansa? Hindi, no? Siyempre amo na gani na ginano ko pa. Kung babae lang mga masilos-silos mo kasi yaman. Hindi nga mo to kainit mo. Siyempre blangga o sa grabing kaugot-ugot kung buhay pa sila kagwa. Kung sila nakita o tani. Ano mambal mo sa pamilya? Isang bata? Naging lapusan mo ka ba to? Napangayo gid ko sa patawad. Kaginuls lang gid. Naginulsol siya? Kinulso sa subong mo, boss, kahipit siya. No, sa nga rin sa kilid, nakapusas. So naginulso sa ginhimo niya. Nato ti ano ang amay to sang bata galalain to sa imuho. Si tol Ang mo. amay isang bata, galalayan sa imo. Yung biguhay ka mo ni sa amay. Oo. Pangayo pasensya na naton sa kay tol mo to. Mga yo kapasensya ti ari na ang ginahatag sa imo nga kay gayonan. Kapamati na to. Pag masang amay. Sige. Ambal na sige. Tuayan, tita. Mga pamilya niyo da. Ako kapangayo gid sa tawad sa inyo. Pasensya lang gid kung nahimo ko na hindi ko man ginusto. Ang mo na nga natabo. Sorry lang gid. Oh, mababas, nabatian. Naton ang bata to hindi pa kabugtaw to. Bata to, sir. Pamuyo mo na lang ang makabugtaw to kaya subong sa hospital, sir. Hoy. Ang mapapons, amo to no? Okay. Amo to, Sige. Padayon na da Bongo Grace ay anyway ti at least ara na siya no, safe man na sa subong dira sa police station number 6 sa kay Major Leo Estopa no, kay may mga hilikoton pa kita makadto pa sa South Africa. Kuan ka lang nagoro no sa Facebook Live sa Bombo Radio, Bombo Grace. Yes, bobo po sa aton ni padayon no sa FB Live na lang naton kag ari lang kita diri Japon so bakwa patas ang iban pa nga information mo boss. Okay. Sige, salamat gid Bombo Grace. Yes, mga pons, ini si Bombo Grace din na ba ito nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Grace Lindo Baton. Live dira sa police station number 6. Inuiti considered as solved mani. Ibalaon ta na kro Bombo Grace ang latest nga mga investigation man. Kapati ganon ni Police Major Leo Estopa. Ang hepe sa police station na number 6. Ngayon pa sa pasensya, no? Muna, sigihan nyo pa. Droga pa more. 12 minutos sa kaligad sa tak ng alas 8 sa atong siring pagparagad. May bisita tayo ngayong gabi, live and direct from South Africa. No? Ito no para ano tayo no, hingi ng mga information doon regarding po sa Omicron variant na nag-originate doon or kalat na doon sa South Africa. So may Bombo International Correspondent po tayo sa ngayong gabi, no? Si Ma'am Everly Sereneo, no? Sige, welcome po natin via Zoom. Ma'am Everly Sereneo, ma'am, live po kayo dito sa Bombo Radio Bacolod sa Facebook Live ng Bombo Radio Bacolod sa Bacolod City at Negros Occidental at buong Western Visayas. Mapapakinggan po tayo. Ma'am Everly, si Bombo Pons po ito. Magandang gabi sa inyo. Magandang gabi sa iyo, Bombo Pons. Magandang gabi din Hello, sa ma'am. mga... Go ahead. Hello, naririnig niyo po? Sige. Medyo ano pa siguro, adjust ang konti, no? Sige, ma'am. Go ahead, Ma'am Everly. Magandang gabi po. Good evening po sa inyo. Can you hear me now? Yes, ma'am. Go ahead. Okay. Magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Yes, oo. Live po ka dito sa Bombo Radio Bacolod. Ma'am Everly, tumawag kami sa inyo para gusto lang nating alamin, ano? So, ano bang mga latest sa sitwasyon dyan sa ngayon? Kasi buong mundo naman itong nag-experience ng pandemic.
with regards sa COVID-19. So may panibagong variant po dyan, itong tawag na Omicron, no? So can you tell us, no, kung sa ngayon, no, anong sitwasyon dyan sa South Africa, sa inyong lugar po, Ma'am Everly? Okay, 9 provinces po ang South Africa, ano? Yes. At ang location ko po ay nasa down south, Cape Town, in South Africa. Yung pong nabalitaan nating mga cases na nakita dito sa South Africa ay doon po sa pinaka capital po ng bansa, ano. So ang probinsya, ang pangalan po ng probinsya ay Gauteng. So doon po nakita ang ilang cases. Nakita po na nag-i-increase ng kaunti yung number of cases dito sa South Africa. Siguro mga 2 or 3 weeks ago, below 2% ang positivity rate ng cases dito. Pero hindi ko po masabi kung related ito sa B11529, no, yung Omicron variant. Kasi itong variant na ito, ngayong last 2 or 3 days lang po natin nabalitaan. So, yung positive cases po, hindi ko po wala pa po akong exact information kung ilan po dito sa positive daily cases ang B11529, ano. Pero as of now, ang cases po ng B11529 ay doon lang po sa probinsya ng Gauteng. Wala pa po tayong balita na kumalat na ito sa 8 other provinces ng South Africa. Okay? So yan po ang status ngayon. Bukas po magkakaroon ng meeting ang presidente ng South Africa. Tatawagin niya sa meeting ang kanyang National COVID Command Council. So we are waiting po kung ano ang magiging desisyon nila tungkol sa level ng lockdown ng country, because as of now may freedom of movement po ang mga tao. Hindi pa po bawal ang bumiyahe mula sa isang probinsya papunta sa ibang probinsya, pero medyo pinag-uusapan ng mga tao ngayon na siguro maybe hindi po papayagan ang mga tao na mag-travel between provinces ngayong after po sila mag-usap at magdesisyon dahil dito sa B11529 variant na ito. Pero as of now po, wala pang hindi pa change yung aming alert level. Nasa level 1 po kami ngayon. Yan po ang pinakamababa. Yan po ang medyo may freedom of movement yung mga tao. In terms of traveling, in terms of going to public places, to places of worship, yung mga funeral. Ngayon, pinapayagan po ang mga tao na punta sa mga places na ito at umattend ng ganong events. Pero meron pa rin pong imposed limits ng ilan katao ang maximum na pwede. Depende po sa sa venue. Oo. Okay, so talagang bumalik sa level 1 kayo dyan, no? Pero speaking ng South Africa po, Ma'am Everly, ano bang na-experiencehan niyo dyan? Kasi tayong mga Filipino, talagang kilala tayo being resilient people, ano? So, nung sa kasagsagan ng COVID, naranasan niyo rin ba na abot ng level 5 yung sitwasyon niyo dyan sa South Africa? Opo. Yung simula, sa pinakamataas na level po talaga umabot yung lockdown. Hindi po tayo pinayagan na lumabas ng bahay for mag-exercise man lang. Tapos hindi po pwede more than 5 kilometers mula sa bahay nyo ang mararating mo. So hindi po mahirap po 'yun. Naranasan po namin 'yun last year. Mga ilang buwan siguro tayong ganon. Tapos hindi kami pinayagan na bumiyahe from one province to
to another. So medyo mahirap yung situation kasi syempre may mga families po na hindi sila, kunyari yung mga anak ay nagtrabaho sa ibang city, tapos pagka bakasyon o ano ay gustong umuwi sa family. Yung mga ganyan po hindi pinayagan. Tapos may mga nung simula marami po tayong mga foreigners dito sa South Africa na mga taga-ibang neighboring countries na hindi po makauwi at hindi makahingi ng tulong kasi hindi sila pwedeng bumiyahe, hindi sila pwedeng tumawid ng border control. So marami tayong nakitang cases no na siguro mental anxiety and depression during the first round. Even now, medyo pa rin na medyo marami pa ring worries, pero as of now, medyo may freedom po ang mga tao ngayon dito sa city namin na if I want to go see the beach, pwede po. Pwede tayong lumabas, pwede tayong maglakad doon sa seashore, mag-drive around, climb mountain, mag-hiking. Pwede pa pong gawin yan ngayon. And then we are coming to the December holidays. So ang expectation ay yung mga taga northern part ng country po usually dumadalo dito sa banda sa amin. Yan ang bakasyon nila. Pero ngayon, kung babawalan ng government yan, malaking problema po kasi dito, this is the local tourism industry, the hospitality industry po dito sa region namin ay reliant po sa mga tourists, both local tourists and foreign tourists. Dahil po sa travel ban, ang laking laking problema kasi ang daming cancellation. Cancellation ng flights, cancellation ng mga hotel and other tourist-related activities po. Okay. So, ang itong sitwasyon mo sa ngayon, so dito ka talaga nagtatrabaho, office mo ito, ma'am, o sa bahay mo na ito? Bahay ko po. Oo. So, medyo no? Maluwag pa dyan sa ngayon, So, kasi isang bayan pa lang, o isang province pa lang, yung parang nasa areas of concern, tama ho ba? Opo. So, siguro sa inyo dyan, pinapa-alert na kayo na siyempre, back to zero naman siguro, no? Na pareho dito sa Pilipinas, kasi alert level 2, halos na ito, alert level 2 na ma'am, sa atin dito sa Pilipinas. So, pero may face mask pa rin tayo. Dyan sa inyo, pagbalik ng alert level 1, hindi na kayo nagagamit ng face mask? Ay, hindi po. Gumagamit pa rin po sa yun public pa rin. places. Siyempre, hindi naman kahit saan tayo pumunta, no, may mga taong pasaway din. Yes, kung ayaw talaga. sumunod. So, kanina nga, nagda-drive kami sa town ng anak ko. Pinagmamasdan ko yung mga taong tumatawid, no, sa daan. Marami naman pong nakamask. Tsaka pag pumasok sila ng restaurant, usually po nakamask kasi ang patakaran ng mga public establishments, kailangan sumunod sila sa regulations, no, ng government. So kailangan mag-sanitize ka on entry, tsaka dapat naka-mask. So pag simula mo nang kumain at uminom, tsaka mo lang ibaba yung mask mo. Pero paglabas mo na naman ulit, dapat suot mo pa rin yung yung mask mo. Meron pong mga mga corresponding penalty. Hindi ko lang sa isip ko kung magkano. Pero meron po. Pag tinaas na naman nila yung lockdown level, for sure po. Pati face shield siguro. Medyo hindi nga may corresponding po kasi penalty pagka nag-violate ng ng COVID protocol. Minsan po nababasa po natin ito sa mga media report. Pero in general, pag pumunta po tayo sa mga restaurant o sa mga grocery po, compliant naman po ang mga tao.
sanitizing and putting their mask on. At kakaunti rin yung case, no? So balita ho namin, ma'am, para maliit daw yung percentage ng vaccination dyan sa South Africa. Okay. Ang population ng South Africa is 59 million po. Oo. So far, total population yun, ha? So far, ang vaccination po dito, I think, as young as, if I'm not mistaken, 18 years old. Hindi ko pa alam kung nagsimula na sila maybe from 12 years old, no? Pero ang total number of populated of vaccinated South Africans out of 59 million is 25.2 million. Okay? Hindi pa po tayo nangangalahati. So ito po ang isang major campaign na ginagawa ng government ngayon. Unfortunately po, maraming ayaw magpa-vaccinate for whatever reason. May mga taong kumbaga conspiracy theory, no? Or may mga paniwala po sila, meron pong naniniwala na ang punto po ng vaccination is to control the population. Lalagyan daw tayo ng chip sa loob ng katawan natin, or kung hindi, may nagkakampanya din na ang punto po ng vaccination ay satanic, I'm sure narinig na rin ninyo sa Pilipinas yan, mark of the beast. Okay, so hindi po madaling i-convince itong mga tao na ganito. So malaking sakit sa ulo po sa gobyerno para i-convince itong mga tao na ito na magpabakuna. Okay, kasi voluntary rin, ano? So parang nire-respect din yung rights, no, ng mga tao na kung hindi nila gusto, ayaw pilitin, Ma'am Everly. Pero kung ano po kayo, essential service, o kung nasa health sector kayo, mandatory po ang kailangang magpa-vaccinate po. Pero in general, ang publiko, hindi pa po mandatory kasi. Okay. Sige, no? Anyway, ma'am, no? So, ito siguro, na ibig sabihin, no? Parang na-surpass po ninyo dyan din, no? Yung pag-atake ng COVID, itong virus. I don't know if sa inyo, kung baka nahawa ka rin ba ng virus or any member ng family mo dyan, ma'am, sa South Africa? Opo. Na-COVID na po ako. Last December 2020, pero 2 araw lang po ako nakahiga. Para po siyang trangkaso na malubha. So, pero hindi naman ako kailangang ang importante lang po kasi 'di ba ang advice po sa atin ng medical doctors, no, yung pulse oximeter, i-monitor mo pag nasa bahay ka lang. Siyempre, kung may mga simptomas po, kailangan mag-hydrate tayo, no? Inom tubig, inom ng liquids. Kasi kung para siyang trangkaso, siyempre we have to hydrate. Tapos yung mga gamot, kung ano ang simptomas, kung may masakit, kung may lagnat, may mga gamot din po tayo para dyan. Tapos, pagka daw, sabi lang ng doktor ko po, tsaka yung hotline, pag yung inyong reading po ng oxygen level sa blood, if it falls down below, I think 96%, then call the medical authorities para hindi po, para ma-check po yung natin, lungs, so 2 days po yun, kaming dalawa ng anak ko ang nasa bahay. Okay. And then we recovered, tapos hindi po ako nagpa-test kasi sabi naman po ng hotline dito, hindi na kailangan pumunta sa medical facility kung hindi naman malala yung simptomas. Naka-recover naman po kami, pero siguro 10 araw o mahigit wala po kaming panlasa. Yun yung pinaka matindi na
after effect nung virus. So, hindi ko po alam kung anong variant yon, pero December pa kasi yun eh. Siguro malamang yung mild version ng beta variant. Pero na-confirm ko po nung April this year, antibodies o antigen test po ako, at yung test may may confirmation positive na may antibodies. So yun lang po, pero fully vaccinated naman din po kami, and hopefully kung mahawa man kami ng COVID ulit, hopefully yung antibodies natin ay makakatulong. Oho. Basta fully vaccinated ka na at mild na lang yung ma-experienza mo at hindi na magiging severe, no? So yan talaga yung kaimportansya ng vaccine, ano? Buti na lang na-convince niyo yung sarili niyo, ma'am, na magpa-vaccine. Oo naman po. Oh. Sige. Anyway, ma'am, no? Kasi curious lang kami. Anyway, sa ngayon, parang stable pa rin yung sitwasyon ninyo dyan. Kasi gusto na namin alalamin, no? Yung South Africa. Ilang taon na po kayo dyan, ma'am? At ano pong rason? Bakit dyan po kayo nananatili hanggang sa ngayon, Ma'am Everly? Ano na po, ngayong taon, 25 years na po akong nakatira dito sa South Africa. Oo. So, kaya po ako pumunta dito dahil ang dati ko pong asawa ay South African citizen. Na dito nakatira. Okay. Kaya po ako dito. Kaya po ako lumipat dito. So, at nagkaroon na rin po ako ng 2 anak tsaka ng trabaho. Kaya hanggang ngayon nandito po ako. May trabaho pa rin po ako. Oo nga. Anong trabaho niyo po dyan, nandito ma'am? na ang If you don't mind. Editor po ako. Okay. Sa isang magazine, press, or newspaper? Hindi po. Mga translators po. Ang trabaho po ng mga translators dito sa located po sila sa iba-ibang bansa dito sa Sub-Saharan Africa. Tapos nagta-translate po sila ng media reports into English. Lugar mo ulit, ma'am? Anong province yan? Ano? Ang lugar mo sa ngayon, anong province? Cape Town, Western Cape. Cape Town. Western Ang city Cape. is Ano? Cape So, Town. anyway, ano ba dyan, ma'am, sa South Africa? Kasi, alayo, ilang hours pong travel from Manila hanggang dyan? From Manila, hindi tayo direct, meron tayong flights via Qatar Airways na Manila or Clark and Cebu, and na-try ko na rin pong umuwi straight to Davao. So, from more or less 10 hours, I think, to Doha, and then the same length of time siguro from there to Philippines. Okay, 10 hours, 10 ano? Sige. more So, or less. siguro, Kasi yung anong main source po na parang dyan nabubuhay yung South Africa, yung mga negosyo po nila dyan, ma'am? Ng South Africa, depende po kung anong probinsya. Dito po sa Cape region, malaki po ang dito, ang tourist. Wine. Okay. Wine industry. We produce a lot of good wine dito po sa Cape region. Marami po tayong mga fruit orchards dito. So, mga mansanas at iba-ibang prutas, no? Mga cherries, mga iba-ibang klaseng mga berries, strawberries, blueberries, and other kinds of berries. Tapos mga peaches, mga fig trees, marami po. Maraming iba-ibang klaseng prutas. Ang tourism industry is also very big po. Malaking major destination po itong Cape Town para sa mga tourists. So marami po tayong related industries dito sa tourism, no? Aside from hotels and guest houses,
marami pong mga tourist-related na mga sports, for example. So, tapos sa ibang provinces po ay naging, it's also continuing pa rin po yung mga commodities, no, like platinum, gold, yung mga ganong klaseng mining. We also, ang mga power plants po dito ay coal-based po. May major source ng power is charcoal. Charcoal. So, oo. So, marami pong malaki po yung lupa ng South Africa at depende kung nasaang region kayo, iba-iba po ang mga forests po tayo sa northeastern part ng country. So, paper products, log and all that, meron po tayong mga ganyan. Tapos maraming services. The service sector is also here, major country po ang South Africa dito sa Sub-Saharan Africa, so we have the infrastructure for banking, financial services. So marami po. Okay. Oo, sige. No? So, anyway, ma'am, kasi, no, importante nalaman namin dyan sa ngayon ang pinaka-latest na report, live and direct from South Africa. And hopefully, no, hindi po ito huli na interview natin kasi may mga segment pa rin kami. So, malapit ng Pasko, babalikan ka dyan namin, no, kung paano magse-celebrate ng Pasko dyan sa South Africa. Okay lang ba, Ma'am Everly? Opo. Sige. Opo. Sige. Ma'am, magandang hapon po dyan sa inyo at maraming salamat sa ipina-unlock po ninyo na interview. Ingat po tayo palagi and we're praying rin na magiging safe na lang po kayo dyan. Salamat po, Ma'am Everly, sa time. Maraming salamat din po. Okay. Ma'am Everly sa Reneo, ang latest makamang sitwasyon dito sa bansang South Africa, sa Cape Town, South Africa. Di kita mo Harold, no? So, ang former Miss Universe na to, di ba taga South Africa man to? Si Sosibini Tunsi, no? So, actual time to subong sa South Africa, alas 2:36. No, so banse kita diri sang pila ka oras, no? Sa 2, 3, 4, 5, 6. No, 6 ka oras daw makabansin naton diri sa bansang pungsod Pilipinas. No, so siya ni si Sosibini Tunsi ganangin Miss Universe ini sang 2019. No, so taga South Africa ina. So, mga almost tawo dito yung mga black, no? Matawo dito, no? Pero black is beautiful kuno mo. Babarol. Muna siya kuno, no? Black is beautiful. No? Sabi niya, ang pinaka-latest nga senaryo dito sa nalipat ko na kabudlay. Ihambal naman. Ang variant, no? Omicron. Kalipat ako. Omicron variant dito sa South Africa. Level 1 na to sila igali. Pero ang percentage sa vaccination na to tamaan kanubo. Sige, no? May mga matag na taguro mapanundom pa? Or, sige, wind up na lang kita. No? Sa ato sa niya pala tuntunan, no? Saan ba na kamo? Ibang balita, karon matay nyo sa pagpalagad sa bumanay sa gabi. Dari sa ato sa rin pala tuntunan, no? So, kutob lagid kita diri. Sa so, makaban sa aton man sa rin mga kauturan, subong daw sang Sabado. Tag sa kasabado, no? Early kita ga-end, no? Sa aton sa rin pala tuntunan. Happy weekend sa inyo tanan-tanan. Standby na sa sponsor Black Time. Kag sa Bombo Hanay sa gabi. Uy, alas 9 karon Santos Man nga Rosario. Ini si Bombo Ponce Espino nagpasalamat sa upo na pagmati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman.
patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo!